Good morning, grade 5 learners. How are you today? Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DCTC, Radyo Pilipino, Tarlac. I am Sir Joshua Evaristo, your teacher broadcaster, Aiming to give you another fun-filled learning experience, Serving you with the different skills, learn and have fun together. Alam niyo ba na ang jeep ay ang pinakasikat na uri ng transportasyon sa Pilipinas? May nagsasabi na ang pangalang jeep ay hango sa salitang jeepy na ang ibig sabihin ay general purpose or government purpose na naglalarawan ng military jeep na ginamit noong World War II. Pagkatapos ng digmaan, iniwan na ng mga sundalong Amerikano ang libu-libong jeep sa kalsada ng Maynila. Ang matibay at makulay na jeepney nga raw ay truly mestizo dahil sa half local at half foreign na katangian nito. Alam nyo na, yan ang jeepney! Welcome sa ating programang Aral TarlakHenyo ng Schools Division of Tarlac Province dito sa RTV Tarlac, Channel 26 at DZTC Radyo Pilipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao. Kumusta kayo mga giliw kong tagapakinig? Aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapalaga sa edukasyon at pagpupursiging matatapos ito sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, ika-4 na baitang, Ginang Noemi Quimado Pagarigan, sasamahan at gagabayan ka sa Most Essential Learning Competency na nakapagpapakita ng paggalang sa iba sa oras ng pag-aaral. Salubungin natin ang bagong araw ng pagkatuto ng buong sigla at pananabi. Handa na ba kayo? Sa mga nakatutok sa ating FB Live, magandang umaga po sa inyong lahat. Alam kong kanina pa kayo nakaabang upang matutunan ang bago nating aralin. Ihanda na ang inyong mga module para sa ika-6 na linggo. Siguruhin ninyo na nasa isang lugar kayo ngayon na tahimik at maayos na naririnig ang ating broadcast. Matanong ko lang, nakapag-almusal na ba kayo? Kung oo, mabuti yan upang maging alerto ang inyong isipan at maintindihan ng maayos ang ating aralin ngayong araw. Bago tayo magtungo sa isang bagong aralin, nais kong balikan natin ang ating nakaraang talakayan. Naaalala ba ninyo ang tungkol sa pagpapakita ng paggalang sa oras ng pamamahinga? Dapat nating tandaan, matuto tayong magbigay halaga sa ating kapwa, lalo na sa oras ng kanilang pamamahinga.
Igalang natin ang ating kapwa sa oras ng pamamahinga. Sa puntong ito, nais kong sagutin ninyo ng tama o mali ang mga sumusunod. Una, huwag maingay sa loob ng bahay kung alam mo na may natutulog. Ang sagot ay tama. Pangalawa, sumigaw si Rio upang tawagin si Jessa habang nasa tabi ni Jessa ang natutulog nitong kapatid. Ang sagot ay mali. Ikatlo, bago pumasok sa bahay si Alden ay dahan-dahan itong naglakad sa sala upang hindi magising ang kanyang tatay na nagpapahinga sa kanyang upuan. Tama, nagpapakita ito ng paggalang sa nagpapahinga. Ikaapat, nakalimutan mong humingi ng baon sa nanay mo. Alam mong tulog na siya, kaya kumuha ka na lang ng pera sa iyong ipon. Ito ay tama. Ikalima, pinagsabihan mo ang mga kamag-aral at kaibigan na huwag maingay dahil natutulog ang bunsong kapatid. Ang sagot ay tama. Mahusay, mga bata. Sa pagsisimula ng ating bagong aralin tungkol sa pagpapakita ng paggalang sa panahon ng pag-aaral, inaanyayahan kong kayong makinig ng mabuti sa isang salaysay mula sa isang bata na nasa ika-4 na baitang. Tawagin natin siyang Maan. Babasahin ko ang kanyang salaysay. Ako si Maan, isang mag-aaral na nasa ika-4 na baitang. Ngayong panahon ng pandemya, marami nang nagbago. Nakakapanibago, ngunit kailangan nating sumunod sa health protocol na itinakda ng Interagency Task Force o mas kilala bilang IATF. Isa na rito ang hindi pagpayag ng pagkakaroon ng face-to-face classes na siyang nakagawiang pamamaraan ng pag-aaral. Talagang nakakapanibago dahil ang nakagawiang paraan ay napalitan na. Nariyan ang online distance learning, modular distance learning, at television and radio-based instruction. Ako ngayon ay nag-aaral sa pamamagitan ng modular distance learning, kung saan ang aking mga magulang at ibang mga kasama sa bahay ang siyang gumagabay sa akin upang aralin ang module. Mahirap, ngunit masasabi kong mapalad ako dahil lubos ang suporta at pagpapahalaga ng aking pamilya sa aking pag-aaral. Kung oras ng pag-aaral, sinisiguro nila at laging isinasaalang-alang ang katahimikan, kaligtasan at kaayusan ng lugar na nagsisilbing aking silid-aralan. Ayon sa napakinggan, sino ang batang nagbigay ng salaysay?
Kung ang sagot nyo ay simaan, tama kayo mga bata. Anong baitang na siya? Siya ay nasa ika-4 na baitang. Anong modes of learning ang gamit niya? Oo, kagaya mo. Modular distance learning ang gamit niya. Nakapag-aaral ba siyang mabuti? Siya ay nakapag-aaral ng mabuti sa tulong at gabay ng kanyang mga magulang at ibang mga kasama sa bahay. Naiistorbo ba siya sa oras ng kanyang pag-aaral? Hindi, dahil tahimik ang kanyang paligid kung saan siya ay nag-aaral. Ito ay patunay na naipapakita ng kanyang pamilya at ibang mga kasama sa bahay ang kanilang paggalang sa kanya sa panahon ng kanyang pag-aaral. At ngayon, bilang pagpapatuloy sa pagpapayaman ng ating kaalaman tungkol sa pagpapakita ng paggalang sa iba na nag-aaral, nais kong buksan ninyo ang inyong mga module sa pahina 12. Basahin natin ang sitwasyon ni Carl. Huwag kalilimutang humingi ng patnubay mula sa inyong mga magulang at ibang kasama sa bahay kung kinakailangan. Sa loob ng silid tulugan, nakagawian na ni Carl na magbasa ng mga kwentong pambata. Magiliw niya itong binabasa pagkatapos ng pananghalian. Subalit, narinig niya ang napakalakas na tugtog buhat sa sala ng kanilang bahay. Ang kapatid niyang si Lara pala ay nakikinig ng tugtugin. Upang hindi sila mag-away ay pinagsabihan niya ito na hinaan upang hindi makabala sa kanyang pagbabasa. Ngunit walang nangyari sa kanyang pakiusap. Patuloy pa rin ang malakas na tugtog. Naunawaan niyo ba ang ating binasa? Mabuti naman kung ganon, dahil may mga katanungan tayong dapat sagutin. Huwag kayong mag-alala, alam kong kayang-kaya ninyo to. Unang tanong, nagpakita ba ng galang sa nag-aaral ang kapatid ni Carl? Hindi, di ba? Tama ba ang kanyang ginawa? Mali ang kanyang ginawa dahil hindi siya nagpakita ng paggalang sa nag-aaral. Bakit mahalagang igalang natin ang taong nag-aaral? Dapat nating igalang dahil ito ay kanyang karapatan. Uulitin ko, dapat nating igalang ang taong nag-aaral dahil ito ay kanyang karapatan. Kung ikaw ang kapatid ni Carl, gagayahin mo ba ang kanyang ginawa? Kung hindi ang sagot mo, tama mga bata. Huwag nating gawin o tularan ang ginawa ng kapatid ni Carl na hindi nagbigay galang sa taong nag-aaral. Mga bata, tandaan natin, ang paggalang sa kapwa ay natututunan mula sa pagkabata. Ito ay hakbang
sa pagkamit ng isang mapayapang pamayanan. Kapag iginagalang ng lahat ang kanyang kapwa, tiyak walang magkakagalit dahil nire-respeto ang kanyang karapatang pantao. Isang karapatan ng tao ang pag-aaral, right to education. Ayon sa listahan ng human rights mula sa UNESCO Article 24. Ang paggalang at pagtrato na nais nating gawin sa atin ng ibang tao ay napakahalaga. Sa panahon ng isang tao ay nag-aaral, nangangailangan siya ng tahimik na paligid. Kaya ang iyong kilos ay kinakailangang maayos at marahan. Matuto tayong magbigay halaga sa pangangailangan ng ating kapwa. Igalang natin ang kanilang oras ng pag-aaral. Sabi nga, kung ano ang nais mong gawin ng iba sa iyo, ay siya mo ring gawin sa kapwa mo tao. Hindi lang ito na ipapakita sa salita, kundi sa kilos o gawa. Ngayon naman, ating suriin ang bawat sitwasyon. Makinig at intindihing mabuti. Ito ba ay nagpapakita ng paggalang sa taong nag-aaral? Sumagot lamang ng oo o hindi. Araw ng Lunes. Sisimulan na ni Celia ang pagsagot sa module ng edukasyon sa pagpapakatao sa ika-4 na baitang. Itinigil muna ni Nanay Sita ang kanyang panonood ng telebisyon upang makapag-aral ng mabuti ang kanyang anak. Kung ang sagot mo ay oo, ito ay tama, mga bata. Nagpapakita ito ng paggalang sa nag-aaral. Susunod, pinuntahan ni Roy ang kanyang kaibigan na si Carlo sa kanilang bahay upang yayaing maglaro. Ngunit nadatnan niyang abala sa pagbabasa ng aklat si Carlo. Dahan-dahan siyang lumabas ng bahay at umuwi. Ano ang inyong sagot, mga bata? Kung oo, magaling dahil hindi na inabala ni Roy si Carlos sa kanyang pagbabasa. Hayan, mukhang nauunawaan na ninyo ang ating aralin. Paano nga ba na ipapakita ang paggalang sa iba na nag-aaral? Para sa susunod nating gawain, mag-thumbs up kung ito ay nagpapakita ng paggalang sa nag-aaral at thumbs down kung hindi. Maaari rin ninyong ihayag ang inyong mga sagot sa comment box sa ating FB Live. Una, araw ng Biyernes. Matiyagang hinihintay ni Nanay Auring na tapusin ni Arvin ang kanyang module para maibalik na sa kanyang guro. Ano ang inyong sagot? Ito ay thumbs up. Nagtatawanan at naghihiyawan ang mga kapatid mo habang ikaw ay nakikinig sa broadcast lesson. Ang sagot ay thumbs down. Ikatlo, dahan-dahang pumasok ng bahay si Tatay Cardo habang nag-aaral si Loren
sa kanilang sala. Ayan, may nakikita na ako sa ating FB Live. Tama ang inyong mga sagot. Ito ay thumbs up. Ika-4, binibigyan ni Ginang Cruz ng sapat na panahon ang kanyang mga estudyante upang mapag-aralan at masagutan ang kanilang module bago ipasa ng kanilang mga magulang. Ito ay thumbs up. Nakakasunod pa rin ba kayo, mga bata? Nasa ika-5 na tayo. Nilakasan ni Marlon ang volume ng telebisyon habang nag-aaral ng leksyon ang kanyang nakababatang kapatid. Ito ay thumbs down. Napakahalaga na natutunan ninyo ang pagpapakita ng paggalang kapag may nag-aaral dahil kailangan nila ng tahimik at maayos na paligid. Kagaya ngayon, oras ng iyong pag-aaral sa edukasyon sa pagpapakatao. Tahimik ba ang iyong paligid? Kung oo, magaling. May mga ingay ka bang naririnig maliban sa iyong radyo? Mabuti kung iyong radyo lang ang naririnig mo. Ginugulo ka ba ng mga kasama mo sa bahay habang ikaw ay nakikinig sa ating broadcast? Kung hindi, binabati ko kayo dahil kayo ay mahalaga. Kayo ay iginagalang sa oras ng inyong pag-aaral. Marapat na kayo rin ay magpakita ng paggalang sa iba na nag-aaral. At ngayon, ating sukatin ang inyong natutunan. Maaari mong gamitin ang Learner's Activity Sheets na nakalakip sa inyong module. Para sa pagwawasto ng inyong mga sagot, hingin ang gabay ng inyong mga magulang, lalong-lalo na ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao. Mga bata, dapat nating tandaan na nais ng bawat isa sa atin na igalang tayo anuman ang ating ginagawa, lalo na sa panahon ng ating pag-aaral. Kapag naramdaman natin ang paggalang ng ibang tao sa atin, nagpapakita na tayo ay mahalaga at tayo ay mahal nila. Isa na naman pong episode ang ating natapos at naway nadagdagan na naman ang inyong kaban ng karunungan. Isang mahalagang aral ang ating natutunan na laging isa-isip, isa-puso at isa-gawa. Ang pagpapakita ng paggalang sa taong nag-aaral. Panalangin ko na anumang konsepto na inyong natutunan sa araw na ito ay inyong maisabuhay araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, ika-4 na baitang, Ginang Noemi Quimado Pagarigan, nagpapaalala na piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Para sa inyong mga katanungan, maaari ninyong tanungin ang inyong mga guro sa edukasyon sa pagpapakatao sa ika-4 na baitang. At inaanyayahan ko kayong patuloy na manood sa ating Aral TarlakHenyo dito sa RTV Channel 26 at DZTC Radyo Pilipino Tarlac. Maaari din ninyong panoorin ang ating
Facebook Live. Pwede rin ninyong i-like ito at i-share ang RTV Tarlac Channel 26. Alam niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas. Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata,
sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828, Radio Filipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie Andueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Alright, good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ Radio Filipino Tarlac. Today is February 10, 2021. I am Patrick A. Tabifranca, your teacher broadcaster in science. Alright, so prepare yourselves for an episode of broadcast learning. Before we start, please do the following. First, check your headsets or speakers. Second, find a comfortable place to study away from distractions. Third, prepare your learning materials. And also, I would like to say good morning to our live viewers via FB Live. Good morning to our 280 learners. And before we go over with your modules, make sure you have your pen and a paper. And also make sure you have your module in science, and the title should be... Yes, that's right. The effects of the environment on the life cycle of organisms. Alright, so kids, again, the title of your module must be Effects of the Environment on the Life Cycle of Organisms. And of course, to learn and using this module, you may do the following. 1. Take your time in reading the lessons carefully. 2. Follow the directions or instructions in the activities and exercises. 3. Answer all the given activities and exercises. 4. Observe honesty and integrity in doing your task. And then we have number 5 here on my list, that is to finish the task at hand before proceeding to the next. And lastly, for number 6, check your output in the answer key provided, found at the end of every lesson or at the last few pages of the module. And also, kids, remember that on our 4th broadcast episode in science, you are expected to describe the effect of water on the life cycle of organisms.
And also another learning objective to identify the importance of water. I know you have a lot of ideas going on right now, but kids, don't worry, you'll have a deeper understanding of the lesson as we go on with our broadcast. So stay tuned and, of course, listen intently. Now, kids, remember, for you to be guided and well-directed, let's build and enrich our understanding of the lesson. First, by answering our guide questions. And, our guide questions in science episode today, this will help us throughout the process. This will guide us. So, take note, our guide question number 1. Yes, that's right. How water is important to living things or living organism. Well, can you imagine without water? And how about this one? Why do we need to conserve water? Well, these are the questions that you need to ponder because we are going to learn all these things as we go along with our science episode for today. So, kids, all you have to do, just sit back, relax, hold your module, and also your pen and a paper together with your science notebook. And also, before we go over with our lesson, let us check if you can still remember or recall all the lessons that we've learned in our previous episode. I think that was last Monday. So, kids, kindly turn your module now on page 24. The direction stated, arrange the scrambled letters to form the correct word in the sentence. Again, the direction is arrange the scrambled letters to form the correct word in the sentence. Now, all you have to do, write these words in a separate answer sheet or your science activity notebook. And of course, to our in our Facebook Live, you may also share your ideas or your answer by typing your answer in the comment section. Alright, so let's get started. So now for item number 1, blank is the main source on light. Again, blank is the main source of light on Earth. Alright, so as you can see on your screen right now, these scrambled letters are the letter U and S. Alright, I see the answer of Kim Pablo on Facebook. I will get back with you later on, Kim. Now, number 2, blank absorbs energy from the sun to make food. And these scrambled letters are LANPT. Keep going, kids. And also for number 3, blank sunlight converted to electricity. And the scrambled letters are AROSLPOWER. And number 4, blank light from the sun. Now, let's go ahead and proceed to our last item. For number 5, blank comes from the sun to warm the earth. And there you go, the scrambled letters on that. That's the letter E, H, T, A. Now, listen to this. I will give you 1 minute or 60 seconds to answer
this activity. All right? So timer starts now. Okay, so we are back to check your answers. And take note, you may also refer to page 31 and the answer key provided on your module. So for item number 1, the main source of light on Earth is... That's correct. The answer is sun. There you go. So let me just browse my Facebook here. According to Gaya Francesca Mina, she said the answer for item number 1 is sun. Yes, that's right. And also with, yes, Kiel Vicho Sajaza. Hi. You're all correct, kids. Now for number 2, it absorbs energy from the sun to make food. Alright, impressive answer. The answer is plant. Yes, you are right, Kim Pablo. Okay. How about the sunlight that converted to electricity? What is your answer? Great. The answer is solar power. Yes, you're right. Janita Lansangan. She said the answer is solar power. Now let's go to number 4. It is a light from the sun, and the answer is... There you go. The answer is sunlight. And for the last item, for number 5, your answer should be... Yes, Riza May Manuel, according to Riza, she said the answer is heat. That's H-E-A-T. Alright. Same with Harvey Roca Corba, and Shikina Balayas, and John Ralph Calma, and Steven Pamposa. Alright, so may I just also emphasize from that given activity that your answers may vary. But you may also refer to the examples that I will read to you. And once again, let's go ahead and turn your module on page 24. Again, that is page 24 on your module. And the direction states that complete the graphic organizer on your answer sheet or science activity notebook by answering the question.
One is why is water important? Wow, I'm sure you have a lot of ideas now. Why is it water is important to us and to all the living things? Okay, I'm sure you are very excited to answer this, right? Okay, now I will give you 15 seconds. Remember, that's 15 seconds to answer this activity. Okay, and timer starts now. Okay, so for that activity, may I just also emphasize that your answers may vary. You may refer to the examples that I will read to you. That is being flashed on your screen right now. And for those who are listening over DZTZ radio station, the answers are yes, water for... We use water for drinking, cooking, washing, and cleaning. Well, let me congratulate you all kids for accomplishing the task. I know you got all the correct answer, right? Now, this time, let us try to understand the effect of water on the life cycle of organisms. So, may I invite you on page 26, that is on your science module. I'm sure you are excited for this activity. Okay, so let's continue to explore. Then, for us to be guided and directed properly, let us first read the guide questions found on page 26. For guide question number 1, how is water important to plants? Then number 2, what are the importance of water to animals? Lastly, why do we need to conserve water? Now, on page 25 of your modules, it is stated that water is very important for survival of living things. That's right. And in fact, plants need water when they manufacture food through photosynthesis. Yeah, that's last Monday we discussed this because photosynthesis, this is the process where plants transform the energy from the sun into food. In addition to that, the animals and humans need fresh water for our organs to function. We get water from drinking it and from our food, and water makes our bodies absorb vitamins and mineral from the food we eat. And it also helps to regulate our body temperature. Moreover, water also provides a home for water or aquatic plants and animals. And it provides a breeding ground or temporary home for animals which spend part of their lives in water, like the frogs and also some other insects. Okay, so did you know also that humans are the biggest consumers of water on Earth? According to FAO.org, we use water for drinking, cooking, washing, and cleaning, and it also used in growing food and in producing electricity.
And you know what? Speaking of water, did you know that only 2% of water on Earth is fresh water? Yes, that's 2%, while salt water makes 97.5%. So remember, kids, protecting our environment is important to keep the sources of our water pure. And also take note, we have to use our water supply wisely and avoid polluting it. And now this time, in order to gain more knowledge and understanding about the effects of water in the life cycle of an organism, let us now proceed to our next activity. So please turn your module to page 26. Now, the direction states that take an observation in the community where you live. Make a prediction on how plants, animals are affected if it will not rain for 1 year. Remember, kids, if it will not rain for 1 year. So all you need to do, write your answers in your activity sheets or science activity notebook. However, kids, you may do this activity right after our episode since we only have a limited time to broadcast in science. And also, I encourage you to seek assistance to your parent, your guardian, as well as your science teacher in school in answering this activity. Okay, so for the last part of our activity, let us now apply all the things that we have learned today in real life situations. So let's try to answer what I have learned about the effects of water on the life cycle of organisms. So as you can see on your screen, all you have to do is to complete the sentence. And now I will give you 1 minute, of course, to finalize your answer on this particular activity. And for the learners online by FB Live, you may share your ideas in the comment section by typing your answer. Again, I will give you 60 seconds to finalize your answer. So timer starts now. Alright, so again, the answer for that is we learned that water is essential to all form of living organisms. And also, may I just emphasize from that given activity that your answers may vary. But once again, go ahead and seek assistance to your teacher so that they can check your output as well. And if you're having a hard time in understanding all the directions on your module, please don't be hesitant to ask any help from your family members, your nanay, your tatay, and your ates and kuyas.
Alright, so kids, our lesson has ended. Thank you for joining us today. Till our next episode in Science with Ma'am April P. Bernardo. That's on Monday, February 15, between 9 to 9:30 a.m. Also, keep on tuning to DZTZ, Aral TarlakHenyo, and keep watching us on RTV Channel 26 for more updates. Until next time for another fun learning experience in science, I am Patrick A. Tabifranca, your Science 4 broadcaster. Thank you and enjoy learning in the new normal. Good morning, grade 5 learners. How are you today? Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DCTC, Radyo Pilipino, Tarlac. I am Sir Joshua Evaristo, your teacher broadcaster. Aiming to give you another fun-filled learning experience, Serving you with the different skills learned and have fun together. Gutom ka ba sa impormasyon? May namiss ka bang subject at leksyon? Gusto mo bang alalahanin ang nakaraan o dagdagan ang iyong kaalaman? Lahat yan alamin natin because the professor is in. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Isang oras na kaalaman, isang oras na makabuluhan. Professor on air. Mamangha at tumawa sa mga tips at trivia. Sa gabay at tanong, sagot ka rin niya. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Tuwing Sabado, alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Mapapakinggan sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. Professor on air. This is my story. Ano ang kwento ng buhay mo? Malungkot? Masaya? May kababalaghan? O puno ng aksyon?
Ang bawat kwento ng kapwa nating Pilipino ay mahalaga. This is my story. Sama-sama nating ibahagi ito upang magbigay aral at inspirasyon sa ating lahat. This is my story. This is my story. Hosted by Mitch Desunia. Tuwing Sabado, alas 3 hanggang alas 4 ng hapon. Mapapakinggan dito sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. This is my story. Alam niyo ba na ang kinikilalang Guinness Book of World Records holder bilang pinakamaliit na commercially harvested fish ay isang sinarapan? Ito ay matatagpuan lamang sa Pilipinas, sa Lake Buhi sa Bicol River. Isa itong uri ng goby na may transparent na katawan na may sukat na 12.5 mm. Alam mo na, yan ang sinarapan. How are you today? Hello, everyone. Hello, learners of Tarlac. Good morning, Math Talino Grade 4 learners! Welcome to Aral TarlakHenyo Here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DCTC Radyo Pilipino Tarlac. I'm Sir Glenn, your teacher broadcaster. Broadcasting live here at Paniki Tarlac. Remotely here in Concepcion Tarlac. Live here at Barangay Pedro El Quiles, Mayantok, Tarlac. Broadcasting live from Ramos National High School. Your anchor teacher today for grade 9 mathematics. Your partner in education this time of pandemic. Welcome to Aral TarlakHenyo, here on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DZTZ Radio Filipino Tarlac. I am Miss Camilene De La Rosa, your teacher broadcaster for today's mathematics radio-based lessons for grade 4 learners. It's a great Wednesday morning, 10th day of February 2021. We are now on the 6th week of second quarter. Get ready to listen and try to be focused and be at its best. In going through this learning adventure, you are expected to solve routine and non-routine problems involving addition and or subtraction of fraction using appropriate problem-solving strategies and tools. The next 25 minutes is a grasp of series of activities and examples which will help you learn, understand, and value the importance of problem-solving in our daily lives. The activities provided will give you an opportunity to broaden your knowledge and skills about the concept. Let us walk through our lesson for today. For you to achieve the objectives of this lesson, you are assigned to do the following. First, take your time to listen carefully. Next is, follow the directions or instruction in every activities. And lastly, answer all the given tests and exercises. Are you ready now to be with me on the process of solving routine and non-routine problems involving addition and or subtraction of fractions? Okay then, do prepare your pencil or ball pen, your paper, modules or compendium of notes, and worksheet in Mathematics 4. And don't forget also to bring your water bottle beside you to be hydrated. I will give you 30 seconds to prepare.
learning adventure will be easy, especially when you listen with the past lesson about performing addition and subtraction of similar and dissimilar fraction that was discussed by Sir Mario D. Nool Jr. last Monday. Now let's check your knowledge about addition or subtraction of fraction. But first, here's the general rule for adding or subtracting fraction with the same denominator. First is to add or subtract the numerators. Second, copy the common denominator. And third is to simplify if needed. Now let us have this example. Let's add 1/5 and 2/5. I will give you 5 seconds to answer this. Time's up. Now what is the correct answer? Correct. The answer is 3/5. Easy, right? How did we get 3/5 as the correct answer? Since it is similar fraction, all you have to do is to add the numerator, then copy the common denominator. So we have 3/5. Now, since the numerator and denominator have no common factor other than 1, the answer was already simplified. Then the final answer is 3/5. Here is another one. Add 3/8 and 2/8. Wow! That is great! You again did it and got the correct answer. When we add 3/8 and 2/8, the answer is 5/8. Did you have the same answer as mine? Very good. Now let's add 1/4 and 1/3. I will give you 10 seconds this time to answer this. Time's up. Now what is the correct answer? Correct. The answer is 7/12. How did we get 7/12 as the correct answer? Since this is the similar fraction, to get the answer, there are some steps to follow. First, change 1/4 and 1/3 to similar fractions by finding the least common denominator, LCD, or least common multiples, LCM. Take note, LCD and LCM are the same. Next is add the numerators, then write the sum over the least common denominator. The LCM of 4 and 3 is 12. I repeat, the LCM of 4 and 3 is 12. So we can rewrite the two fractions using 12 as the common denominator. The next step is we need to look for its numerator. To find our numerators, let us divide our LCD, which is 12, by each denominator from the given and multiply the result by the numerator, wherein 12 divided by 4 is equal to 3 times the numerator 1 is equal to 3, and 12 divided by 3 is equal to 4 times the numerator, which is 1, is equal to 4. Once your fractions are rewritten with the same denominator, you can combine them together with addition or subtraction. Now that we change the similar fraction to similar fraction, simply add 3/12 by 4/12, and the answer is 7/12.
I'm sure you can now remember what you have learned during your past lesson. The only thing that you need to do is to remember the general rule in adding or subtracting similar and dissimilar fractions. Let us now take a look for another example. 2/4 minus 1/8. What is the answer? I will give you again 10 counts to work on it. Great job! The correct answer is 3/8. By following the same procedure a while back, we will find the answer. And since the numerator and denominator have no common factor, the answer was already simplified. Then the answer is 3/8. Are you still with me? Okay, now, walk with me on the process of finding the solution to the given problem. But before that, let us first differentiate routine and non-routine problem that is written on your Quarter 2 Compendium of Notes under Lesson 12, page 37. When we say routine problem, it is a translation problem which you can write an equation. It is a type of problem which there is an immediate solution. While non-routine problem, it is a problem which requires analysis and insights into known principles of mathematics. Okay, let us try on illustrative example number 1 on page 37. An example of routine problem. Again, this is an example of routine problem. I will read the problem and listen carefully. The Lisay prepared pineapple juice. She mixed 1/4 liter of pineapple juice and 1/2 liter of water. What is the total number of liters of liquid that she mixed? Since this is an example of routine problem, let us proceed direct to the solution. The number sentence here is 1/4 plus 1/2 equals n. Since this is the similar fraction, as you have learned in your previous lesson, let us change first 1/4 and 1/2 to similar fraction. Find the LCM of 4 and 2. The LCM of 4 and 2 is 4. So the denominator of the equivalent fraction is 4. With this, you are able to change the fraction to similar fraction. By dividing 4 by the denominator 4, then multiply it by the numerator 1, the answer is 1. And 4 divided by 2 is equal to 2, then multiply it by 1, the answer is 2. Now that we have changed the similar fraction to similar fraction, what did you get? You are correct. The answer is 3/4. How did you do that? By simply adding the numerator and copy the common denominator. So now, I will trust you to continue the other numbers that we weren't able to answer under routine problem to help you master the process of finding the solution. And I believe that you will be great on working on it. So you have just tried your understanding in solving routine problem involving addition and or subtraction of fractions. Now, let us try to solve some non-routine problems. But before that, we need to follow some steps in solving non-routine problems. In our example, we will use the 4-step plan. The first step in 4-step plan is to understand the problem. By identifying what is asked,
and what are the given facts in the problem. The second step is to make a plan. In this step, you must determine what operation to use and formulate the number sentence. Third step is to solve by simply showing the solution or the computation. And the last step is check and look back to check if your answer is correct. Well, I hope you're ready to face the challenge. Let us work on illustrative example number 1, a non-routine problem on page 38. Again, let us work on example number 1, a non-routine problem on page 38. I will read the problem and listen carefully. Joseph painted his bird's cage using 3/4 liter of green paint and 1/6 liter of yellow paint. What paint used more than the other? How much more of it was used than the other? Let us apply the 4 steps in solving non-routine problem. First is to understand the problem. Under letter A, what is asked in the problem? The answer is, the paint color was used more and by how much more? And on letter B, what are the given facts? We have 3/4 liter green paint and 1/6 liter of yellow paint. Again, the given facts are 3/4 liter of green paint and 1/6 liter of yellow paint. Next is to make a plan. Determine the operation to be used. Since we already know the given facts and what is being asked in the problem, for this problem we are going to use subtraction. And for the number sentence, we have 3/4 minus 1/6 equals n. Third step is solve. I will show you the computation. 3/4 and 1/6 are dissimilar fractions. We rename them to similar fractions by following the steps in finding the LCD, and we will arrive to 9/12 minus 2/12 equals n. 9 minus 2 is equal to 7. Then just copy the common denominator, which is 12. So the final answer in here is 7/12. And since the numerator and denominator have no common factor other than 1, the answer was already simplified. For the last step, we have check and look back. Let us look back on what is being asked in the problem. Under letter A is, what paint color was used more? The answer is green paint was used more. And letter B, by how much more? By 7/12 liter. If you arrive with 7/12, your answer is correct. Therefore, our final answer will be Joseph used more green paint by 7/12 liter. I hope you are enjoying what we are doing and see it without difficulty. Now, open your worksheet on page 26 and let us try to solve activity A. I repeat, open your worksheet on page 26 and let us try to solve activity A. Let us match the items in column A with the items in column B. Read and analyze the problem, then answer the questions below. For their carpentry class, the boys brought 2/10 kilogram of nails and 3/10
kilogram of wire. What was the total weight of the materials that they brought? Under column A, number 1, question, what is asked in the problem? Correct! The answer is letter C, the total weight of the materials. Question number 2, what are the given facts? Yes! 2/10 kilogram of nails and 3/10 kilogram of wire, and that is letter D. Question number 3. What is the operation to be used? That's right. Letter A. The operation we are going to use is addition. For question number 4, what is the number sentence? The answer is letter F. 2/10 plus 3/10 equals N. And for the last question, what is the complete answer? Yes, the correct answer is letter B, 1/2 kilogram of materials. Again, under question number 5, the correct answer is letter B, 1/2 kilogram of materials. That's it, grade 4 learners. You have learned how to solve routine and non-routine problem involving addition and or subtraction of fractions. You can also visit the web page printed on your compendium of notes for more example about this lesson. To our grade 4 pupils, I admire you for being good listeners. Now let's have a recap. What are the steps in solving word problem? Step 1. Understand by identifying what is asked and what are the given facts. Step 2. Know the operation or operation needed, then formulate your number sentence. Step 3. Solve to show the solution or the computation. And finally, step 4. Check and look back to check your answer. Now it is time to do the activities. Turn your worksheet in Math 4 on page 26. But let us first answer number 1 that serves as your example and guide. I will read the problem. Leah bought 3/4 kilogram of grapes. She gave 2/4 kilogram to her mother. How many kilogram of grapes were left to her? Let us apply the 4 steps in solving problem. First is to understand the problem. Under letter A, what is asked in the problem? The answer is the kilogram of grapes were left to Leah. And on letter B, what are the given facts? We have 3/4 and 2/4 kilogram of grapes. Again, the given facts are 3/4 and 2/4 kilogram of grapes. Next is plan. Determine the operation to be used. For this problem, we are going to use subtraction. And for the number sentence, 3/4 minus 2/4 equals n. Third step is solve. To show the computation or the solution, 3/4 and 2/4 are similar fraction. All we have to do here is subtract the numerator, then copy the denominator. So 3 minus 2 is equal to 1. Then we just copy the common denominator, which is 4. So the answer in here is 1/4. And since the numerator and the denominator have no common factor other than 1, the answer was already simplified. For the last step,
we have check and look back. Let us look back on what is being asked in the problem. How many kilogram of grapes were left to Leah? There are 1/4 kilogram of grapes were left to Leah. If you arrive with 1/4, then your answer is correct. How about you kids? If you have something to eat like Leah, do you share it with your family members or friends? If yes, you are great. Let us remember that sharing is important because if you share, you show your love and care to others. By sharing, you possess good characteristics for being a good child of God. Now it's your turn. Answer Activity B, number 2, 3, 4, 5, and 6 under Week 6, Lesson 12. And that is your assigned task to do. Read each word problem carefully, then analyze. Simply follow the 4 steps plan that will help you arrive with the correct answer. I guess you are now ready to answer your activities. Dear parents and guardians, kindly assist and guide our learners. Congratulations, kids! You did a great job today. Again, good day to those who are tuning to DZTZ 828 Radio Filipino Tarlac, and to everyone who are watching us live via RTV Tarlac Channel 26 FB page. Don't forget to like and share. Once again, this is Miss Camille N. De La Rosa, your mathematics anchor teacher for today. Till next time, stay safe and God bless everyone. Mabuhay po tayong lahat at laging tandaan, madaling matuto kung matyaga tayo. Good morning, grade 5 learners. How are you today? Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast by DCTC, Radyo Pilipino, Tarlac. I am Sir Joshua Evaristo, your teacher broadcaster, Aiming to give you another fun-filled learning experience, serving you with the different skills Learn and have fun together. Sa pagnanais na mapigilan ng ating pamahalaan ang pagdami ng bilang ng mga kaso ng COVID-19, binuo ang One Hospital Command Center o OHCC upang mas mabilis na matugunan ang medikal na pangangailangan ng ating mga kababayan. Bukas ang OHCC 24 oras araw-araw. Tumawag lamang sa mga hotline nito sa 0919-977-3333 o 0915-777-7777 o 02-886-50500. Maaari ding i-download ang Pure Force Citizens app sa Android o iOS upang mabilis na matugunan ang sinumang nangangailangan. Layon din ng OHCC na maiwasang mapuno ang kapasidad ng bawat ospital. Kaya't kung ikaw ay kinakailangang tumawag sa OHCC, mabibigyan ka ng libreng preliminary consultation. Para sa mga nangangailangan ng emergency quick response, makikipag-ugnayan ang OHCC sa DOH Bed Tracker at sa mga ospital upang makahanap agad ng pinakamalapit na bakanteng ospital. Ang transportasyon o ambulansya naman ng ospital na inirefer ng OHCC sa pasyente ang siyang susundo sa bahay nito. Kaya't kapag ikaw ay nakakaranas ng anumang sintomas ng COVID-19 o nangangailangan ng agarang tulong medikal, tumawag lamang sa OHCC at handa silang tumulong sa lahat ng oras.
Magandang araw mga bata. Kumusta na kayo? Lalong-lalo na sa mga mag-aaral ng ika-4 na baitang na nanonood at nakikinig sa atin sa araw na ito. Sumasa inyo ang Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Ako si Ginoong John Domingo, ang inyong teacher broadcaster para sa asignaturang Filipino, ika-4 na baitang. Samahan niyo ako sa 25 minutong makabuluhang talakayan. Mga bata, handa na ba kayo sa ating bagong aralin? Pero bago iyon, ay kailangang ihanda ang ating mga learners module at activity sheet at ang inyong papel at pansulat. Handa na ba ang mga ito? Mabuti naman kung ganon. Siguraduhin na nasa komportableng lugar kayo at maayos na naririnig ang ating broadcast. Kumusta na kayo? Kumain na ba kayo? Mabuti naman kung ganon. Nang maging alerto at makapagbahagi kayo sa ating talakayan. At alam kong handa na ang inyong mga isip upang mas lalong maunawaan ang ating aralin ngayong araw. Ang ating aralin ay tungkol sa wastong paggamit sa mga antas ng pang-uri. Uulitin ko, ang ating aralin ay tungkol sa wastong paggamit sa mga antas ng pang-uri. Bago tayo dumako sa ating aralin, alam ko ang iba sa inyo ay maaaring inaantok o tinatamad. Kaya naman, pasisiglahin ko ang inyong araw. Marunong ba kayong kumanta at sumayaw, mga bata? Mabuti naman at marunong kayong kumanta at sumayaw. Kung ganoon, kayo ay tumayo at humanap ng sapat na espasyo sa inyong kinalalagyan para kayo ay makasayaw ng maayos. Sino sa inyo ang nakakaalam sa kantang May Tatlong Bibe? Magaling! Lahat pala kayo ay alam yun. Muli mga bata, handa na ba kayo? Kung ganoon, kayo ay magsitayo, sabayan ang tugtog, kumanta at sumayaw na parang mga bibe. Nakuha niyo ba ang mga ito, mga bata? Ayos!
Magaling mga bata! Palakpakan ninyo ang inyong mga sarili. Napakahusay nyo talagang kumanta at sumayaw. Mga bata, naaalala nyo pa ba ang liriko ng kanta? Ano-ano ang mga salitang ginamit sa paglalarawan sa mga bibe? Bago tayo magpatuloy, maaari nyo palang ipadala ang inyong mga kasagutan sa pamamagitan ng pag-text sa aking numerong 0921-4577-220. O kaya naman ay magkomento sa ating Facebook live stream. Okay ba yon? Uulitin ko, ano-ano ang mga salitang ginamit sa paglalarawan sa mga bibe? Magaling! Ang mga salitang mataba at mapayat ay mga salitang ginamit sa paglalarawan sa mga bibe. Ang mga salitang iyon ay napag-aralan na natin nung nakaraan, di ba mga bata? Ano ang tawag natin sa mga salitang iyon? Naaalala niyo pa ba ang mga salitang ito? Inuulit ko, pwede kayong sumagot sa pamamagitan ng text o mag-comment sa ating Facebook live stream. At ayan, may nag-text na sa akin. Ang text ay galing kay Princess at ang kanyang sagot ay pang-uri. Tama ba ang sagot ni Princess? Tama. Ang salitang mataba at mapayat na siyang ginamit sa paglalarawan sa mga bibe ay mga halimbawa ng pang-uri. At ang pang-uri ay salitang naglalarawan sa tao, bagay, hayop, lugar, at pangyayari o mga pangalan. Magbigay nga kayo ng mga halimbawa ng pangungusap na ginamitan ng pang-uri, mga bata. Muli ay aking i-check ang ating Facebook Live at kung may magbibigay ng kanyang pangungusap mula sa komento sa ating Facebook Live. At ito ay mula kay Carlo at ito ang kanyang halimbawa. Sabi ni Carlo, mahirap ang kalagayan ng mamamayan ngayon dahil sa pandemya dulot ng COVID-19. Uulitin ko ang halimbawa ni Carlo na ipinadala niya sa akin. Sabi niya, mahirap ang kalagayan ng ilang mamamayan ngayon dahil sa pandemya dulot ng COVID-19. Mahusay, Carlo. Mahusay ang binigay mong halimbawa. Sa pangungusap ni Carlo, ay ginamit niya ang pang-uring mahirap. At isa pang pangungusap mula naman kay Lander Gordovin. Sabi niya, makulay ang face mask na suot ni Erica. Uulitin ko ang halimbawa na binigay ni Lander. Makulay ang face mask na suot ni Erica. Ano naman ang pang-uring ginamit ni Lander sa kanyang pangungusap? Kaya niyo bang tukuyin kung ano ang ginamit ni Lander na pang-uri sa kanyang pangungusap? Mahusay. Ang pang-uring makulay naman ang ginamit ni Lander sa kanyang pangungusap. Mahusay sa lahat ng sumubok sumagot. Naway tama ang mga sagot ninyo. Sa mga hindi naman nagpursige, marahil ay naninibago pa sila sa ating new normal setup.
At sa mga hindi naman nabasa ang sagot, okay lang yan mga bata. Marami pa kayong pagkakataong makapagbahagi o makapagbigay ng inyong mga sagot maya-maya. Kaya tumutok lang at magbigay ng konsentrasyon sa ating talakayan. Okay ba yon mga bata? Okay. Mga bata, ano-anong mga magagandang lugar na sa Pilipinas ang inyo nang napuntahan? Uulitin ko, mga bata, ano-ano na ang magagandang lugar sa Pilipinas na inyo nang napuntahan? Muli ay ating i-check ang Facebook Live para sa inyong mga kasagutan. Hayan, at may sumagot na. Ito ay nagmula kay Rohan. Ang kanyang sagot ay Baguio City. Sadyang napakaganda nga naman ng Baguio City, di ba? Napakaganda ng lugar na ito dahil sa makukulay na mga bulaklak at ang malamig na klima dito. Tama ba mga bata? Kayo ba, yung iba ba sa inyo ay nakapunta na ng Baguio City? Okay. Mula naman kay Erica, sabi niya, siya ay nakapunta na sa Boracay. Isang napakagandang lugar din ang Boracay, Erica, dahil sa pino at maputi nitong buhangin at ang malinis at kulay asul na tubig nito, di ba? At ang sagot naman ni Troy ay Monasterio de Tarlac. Ang sagot ni Troy ay Monasterio de Tarlac. Tama nga din naman mga bata. Kahit dito sa ating probinsya ng Tarlac ay may magagandang lugar din. Gaya na lamang ng sinabi ni Troy, ang Monasterio de Tarlac. So inaasahan ko na ang lahat ay maaaring nakapunta na sa Monasterio de Tarlac, di ba? Okay. Mga bata, ano-anong mga lugar naman ang nais nyo pang mapuntahan dito sa mga magagandang lugar dito sa Pilipinas? Ano-ano pa ang mga nais nyo pang mapuntahang magagandang lugar dito sa Pilipinas? Muli ay aking i-check ang ating Facebook Live para sa inyong mga komento. At sabi ni Sydney, ang kanyang komento ay nais niyang puntahan ang Bicol upang makita ang Bulkang Mayon. Ayan. Batangas naman ang nais puntahan ni Matt Andre upang makita daw niya ang Bulkang Taal. Ngayon mga bata, huwag kayong mag-alala sapagkat maya-maya tayo ay mamamasyal. Gusto nyo ba yon? Tama ang narinig ninyo mga bata. Maya-maya lamang ay tayo ay mamamasyal. Subalit, bago tayo mamasyal, ay atin munang sagutin ang talasalitaan na makikita nyo sa inyong mga screen para lubos ninyong maunawaan ang teksto na aking babasahin mamaya. Uulitin ko, tayo ay mamamasyal mula sa teksto na aking babasahin mamaya. At bago yon ay atin munang sagutin ang mga talasalitaan na nasa inyong screen upang lubos ninyong makilala o lubos ninyong maintindihan ang teksto na aking babasahin.
Ngayon mga bata, hanapin ninyo sa Hanay B ang katumbas na kahulugan ng mga salita na nasa Hanay A. Isulat ninyo ang letra ng inyong sagot sa inyong mga kwaderno. Okay. Para sa unang salita sa Hanay A, ano ang katumbas na kahulugan ng salitang tanawin na nasa Hanay B? Tama mga bata, ang kahulugan ng salitang tanawin ay titik I. Uulitin ko, titik I. Makikita sa labas o sa ibang lugar. Okay. Ano naman ang maiuugnay nating kahulugan sa salitang maluwang sa ikalawang bilang? Magaling mga bata, malawak ang tamang sagot na nasa titik D. Sa ikatlong bilang naman tayo mga bata. Ano naman ang kahulugan ng salitang malimit? Tama mga bata, nasa titik C naman ang tamang sagot. Ang salitang malimit at madalas ay may magkaparehong kahulugan. Para naman sa ikaapat na salita sa Hanay A, ano naman ang katumbas na kahulugan ng salitang Bicolana ang nasa Hanay B? Tama mga bata, pag sinabi nating Bicolana, ito ay babaeng taga Bicol. Ang tamang sagot ay titik B. Dumako naman tayo sa panghuling salita sa Hanay A mga bata. Ano naman ang kahulugan ng salitang dadalawin ang makikita sa Hanay B? Magaling! Nasa titik A naman ang tamang sagot. Ang dadalawin at pupuntahan ay may magkaparehong kahulugan. Ayos! Nakuha nyo rin ang tamang sagot. Halina kayo at mamasyal na tayo. Pakinggan ng mataimtim ang tekstong aking babasahin. At ihanda nyo rin ang inyong mga kwaderno para sa paglista ng mahahalagang impormasyon sa inyong maririnig at bigyang pansin ang mga salitang may salungguhit sa teksto. Handa na ba kayo? Ang pamagat ng teksto ay Magagandang Puok. Maligayang pagdating Pilipinas, ang lupain ng magagandang tanawin. Unang dadalawin natin ang Bulkang Taal sa lalawigan ng Batangas. Pinakamaliit na bulkan ito sa buong mundo, ngunit pinakamalimit pumutok. Narito na rin lamang tayo sa Tagaytay. Dadalawin na natin ang pinakamalaking cable car, zoo at kabayuhan. Napakaluwang ng zoo at dahil sa dami ng puno at halaman, tila tunay na gubat ito. Pumunta naman tayo sa Bicol. Ang tahanan ng may pinakamagandang hugis na bulkan. Napakaayos ng pagkakatulis ng bulkan, bagamat hindi na raw perpekto dahil sa malimit na pagputok. Ayon sa alamat, ito raw ay dalagang magayon, kaya sinasabing mas magaganda sa karaniwang Pilipina ang mga Bicolana.
Nag-enjoy ba kayo sa ating pamamasyal, mga bata? Napakaganda ng tekstong ating binasa, hindi ba? Batid ko na nakuha ninyo ang mahahalagang kaisipang nakapaloob dito. Tignan natin sa pamamagitan ng pagsagot ninyo sa ating mga tanong. Kaya ihanda na ang kwaderno sa pagsagot ng mga ito. Hintayin ko rin ang inyong sagot mula sa ating Facebook Live. Narito ang unang tanong. Ano-anong mga magagandang puok ang nabanggit sa tekstong ating binasa? Tama. Kung ang inyong sagot ay Bulkang Taal sa Batangas, pasyalan sa Tagaytay at Bulkang Mayon sa Bicol ay mahusay. Ikalawang tanong, ano-anong mga salita ang may salungguhit sa teksto na ating binasa? At ang sagot ni Kathleen Joy ay pinakamaliit, napakaluwang, pinakamaganda at mas maganda. Ang galing naman ni Kathleen Joy, tama ang iyong sagot. At sa ikatlong tanong naman, ano ang tawag sa mga salitang may salangguhit sa teksto na ating binasa? Tama, ang mga salitang ito ay tinatawag nating mga pang-uri. Ngayon naman, ay ating susuriin ang pangungusap na ginamit sa paglalarawan na nasa inyong mga screen. Unang pangungusap, ang Bulkang Taal ay pinakamaliit na bulkan sa buong mundo. Ikalawang pangungusap naman, maluwang ang pasyalan ng kabayo sa Tagaytay. Ikatlong pangungusap, maraming hotel ang nauupahan sa Tagaytay. At sa panghuling pangungusap, pinakamagandang hugis ng bulkan ang Bulkang Mayon. Mga bata, bigyang pansin ang mga salitang may salungguhit sa bawat pangungusap. Hindi ba't ito'y mga pang-uri? Tama, ngunit alam nyo ba na ang pang-uri ay may iba't ibang antas? Halina't alamin natin ang iba't ibang antas ng pang-uri. Ang unang antas ng pang-uri ay lantay. Lantay ang antas ng pang-uri kung ito ay naglalarawan sa isang pangalan lamang at walang paghahambing. Halimbawa, maluwang ang pasyalan ng kabayo sa Tagaytay. Ang ikalawang antas naman ng pang-uri ay pahambing. Pahambing ang antas ng pang-uri kung dalawang pangalan ang inihahambing. Halimbawa, mas masarap ang mga pagkain sa Bicol kaysa pagkain sa Karatig, Lalawigan. At sa paghahambing, maaaring ang isang pangalan ay nakahihigit sa isang pangalan. O kaya, magkatulad o pantay ang taglay na katangian. Halimbawa, magkasing sarap ang mga luto ni Nalita at Jessa. Nakuha ba, mga bata? Magaling! Muli ay sumulat kayo ng mga pangungusap gamit ang kaantasan ng pang-uri. Samantala, ang ikatlong antas naman ay pang-uri, pasukdol. At isang leksyon na naman ang ating natapos. Upang mas maunawaan nyo pa ang ating aralin, ukol sa wastong paggamit ng mga antas ng pang-uri, ay basahin nyo ang pahina 7 hanggang 8 ng inyong mga modules. Nakalakip din dyan ang isang sanayang gawain sa pahina 12. Maaari nyo itong sagutan at gawin upang mas mahasa ang inyong galing sa wastong paggamit sa mga antas ng pang-uri. Para naman sa inyong karagdagang katanungan, maaari niyong ipadala ang inyong mensahe sa aking Facebook account o kaya ay magpadala ng text. Siguruhin tumutok sa ating paaralang panghimpapawid dito lamang sa RTV Tarlac Channel 26 at sa bayang naririnig sa DZTC
828 Radyo Pilipino Tarlac tuwing Lunes at Miyerkules sa ganap na alas 10 ng umaga. Hanggang sa muli, paalam! Ang aking pagbati at paghanga sa inyong patuloy na pag-aaral. Welcome sa ating Aral TarlakHenyo Sa RTV Tarlac, Channel 26. At sa DZTC, Radyo Pilipino Tarlac. Narito na ang paaralang walang sawang naglilingkod Mula dito sa Villa Aldipay, mula dito sa bayan ng San Manuel. mula sa bayan ng San Clemente, mula sa Santa Ignacio, Mula sa bayan ng Victoria, mula sa lungsod ng Tarlac. Teacher Jury Andres Madriaga, ang inyong teacher broadcaster para sa ika-4 na baitang ng PE. Gutom ka ba sa impormasyon? May namiss ka bang subject at leksyon? Gusto mo bang alalahanin ang nakaraan o dagdagan ang iyong kaalaman? Lahat yan alamin natin because the professor is in. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Isang oras na kaalaman, isang oras na makabuluhan. Professor on air. Mamangha at tumawa sa mga tips at trivia. Sa gabay at tanong, sagot ka rin niya. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Tuwing Sabado, alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Mapapakinggan sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. Professor on air. Alam niyo ba na ang jeep ay ang pinakasikat na uri ng transportasyon sa Pilipinas? May nagsasabi na ang pangalang jeep ay hango sa salitang jeepy na ang ibig sabihin ay general purpose or government purpose na naglalarawan ng military jeep na ginamit noong World War II. Pagkatapos ng digmaan, iniwan na ng mga sundalong Amerikano ang libu-libong jeep sa kalsada ng Maynila. Ang matibay at makulay na jeepney nga raw ay truly mestizo dahil sa half local at half foreign na katangian nito. Alam nyo na, yan ang jeepney. Alam niyo ba na ang salitang yoyo at ang makabagong bersyon nito ay naimbento ng isang Pilipinong nagngangalang Pedro Flores? Taong 1920s nang dinala ni Flores ang laruang ito sa Estados Unidos. Sinimulan niya ang paggawa nito sa kanyang maliit na pabrika sa California at ipinakita sa mga tao ang iba't ibang tricks ng paggamit nito. Alam mo na, yan ang yoyo! Kumusta ginigiliw kong mga mag-aaral? muling sumasa inyo ang Aral TarlakHenyo Mula sa RTV Tarlac Channel 26 at DZTC. 828 Radyo Pilipino. Ako ang inyong guro. Ginoong Orlando Santos Alejo Jr. Sa sining pang-industriya ng ika-4 na baitang Sasamahan at gagabayan ka Gamit ang makabagong paraan ng komunikasyon.
Welcome sa ating Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province dito sa RTV Channel 26 at DZTC Radyo Pilipino Tarlac. Kumusta kayo mga gilo kong tagapakinig? Ang aking pagbati at lubos na paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito na nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa Pagpapakatao 5, Teacher Jamie Darizan Ruiz. Sasamahan at gagabayan kayo sa Most Essential Learning Competency na pagbibigay alam sa kinauukulan. Ano ang inyong mga kakailanganin? Una ay ang iyong module sa edukasyon sa Pagpapakatao 5 para sa leksyon ngayong araw na pagbibigay alam sa kinauukulan, lapis, ang inyong papel o kwaderno. Sige, bibigyan ko kayo ng 1 minuto para kunin ninyo ang inyong module. Bumalik kayo kaagad! Naaalala nyo ba ang kwento na may pamagat na munting pangarap na isinulat ni Asuncion Barola? Magaling! Kung inyong maaalala, ito ay tungkol sa magkaibigang sina Pedro, isang batang hirap sa buhay, at si Julio, anak mayaman. Naaalala nyo ba ang mga pangyayari sa kwento? Oo! Tama kayo. Napilitang magtrabaho si Pedro sa isang piggery upang makatulong siya sa kanyang magulang. Ngunit, siya ay minaltrato at sinaktan ng kanyang amo. Kaya siya ay tinulungan ng kanyang matalik na kaibigan, kasama ang kanyang mga magulang. Ano na kasi ang ginawa ni Pedro? Tama, isinumbong nila sa kinauukulan ang mga amo ni Pedro. Kaya, nailigtas ni Julio at ang kanyang mga magulang si Pedro sa tuluyang kapahamakan. At siya ay nakapagpatuloy na rin sa pag-aaral. Tama ba ang ginawa ni Julio? May karanasan ba kayong tulad ng pangyayari sa kwento? Ginawa nyo ba ang nararapat? Mabuti naman kung ganon. Nararapat na ipagbigay alam sa kinauukulan ang mga pangyayaring sa tingin natin ay nangangailangan ng agarang solusyon mula sa kinauukulan. Nakatutuwa na kayo ay nakinig ng mabuti sa nakaraang aralin. Ngayon naman mga bata, buksan ang inyong module sa 7 pahina. Dito ay makikita ninyo ang suriin. Isinasaad dito na ang pagmamalasakit ay ang pagpapahalaga sa kapakanan ng kapwa at pagganap sa tungkulin bilang isang mamamayan para sa ikabubuti ng isang tao. Ito ay kusang ginagawa nang walang hinihinging kapalit. Sa inyong murang edad, nararapat na maging bukas palad sa mga pangyayari sa paligid sa lahat ng pagkakataon. Ugaliing tumulong sa mga taong nangangailangan. Ang pagbibigay alam sa kinauukulan tungkol sa kaguluhan at ang pagmamalasakit sa kapwang kinukutya o binubuli ay isang huwarang kaugalian. Dahil ito ay pagpapakita ng pagtulong at pagmamahal sa kapwa. Lagi nating tandaan na mabuti ang maging mapagmatsyag sa mga pangyayari sa lipunan. Nararapat na isumbong sa mga kinauukulan kung mayroong pangyayari na sa palagay ninyo
ay sila ang karapat-dapat na maghanap ng solusyon. Ngayon mga bata, pag-aralan natin ang mga larawan sa pahina 7 ng inyong module. Makikita natin ang iba't ibang pag-uugali na pinakikita ng bawat tao sa ating paligid. Sa tulong ng isang graphic organizer na makikita ninyo sa pahina 8 ng inyong module, gaya ng nakikita nyo sa screen, ilan sa mga ito ay mga pangyayari na nangangailangan ng tulong mula sa kinauukulan. May 6 na larawan sa pahina. Halina't suriin natin ang bawat isa upang mas lalo nating maunawaan. Makinig kayong mabuti. Una, mga grupo ng batang pinagtatawanan ang batang nakaupo at umiiyak. Tama ba ang kanilang ginagawa? Pangalawa, isang batang may buhat na sako ng simento sa kanyang ulo. Pangatlo, isang matandang may hawak na pamalo at isang batang nakaupo sa sahig. Pang-apat, isang batang nagmamano sa lola. Ginagawa nyo ba ang ganitong kaugalian? Pang-5, isang matandang lalaki na itinatali sa paa ang isang bata. At panghuli, isang pamilya na namamasyal sa zoo at nagpapakita ng kawilihan sa mga hayop. Kayo ay bibigyan ko ng 2 minuto para isulat ang titik ng larawan na nagpapakita ng pagmamalasakit sa kapwa. Sagutan gamit ang graphic organizer. Natapos nyo ba mga bata? Mabuti naman at naunawaan nyo ang bawat larawan na nagpapahayag ng pagmamalasakit sa kapwa sa pamamagitan ng pagbibigay alam sa kinauukulan ng mga pangyayaring hindi ka nais-nais. Ngayon, ay tumungo naman tayo sa ikalawang gawain. Sa pahina 9 ng inyong module, makikita ninyo na may 5 pangungusap na dapat ninyong basahin at unawain. Tukuyin ang pagmamalasakit na maaari mong gawin bilang isang mag-aaral na angkop sa hinihingi ng sitwasyon. Halina at pag-aralan natin muli ang halimbawa. Nawala ang aklat ng iyong kaibigan. Naranasan mo na ba ang ganitong pangyayari? Ano kaya ang maaari mong gawin para maipakita ang pagmamalasakit sa sitwasyon? Tama, maaari nating tulungang hanapin ang aklat ng kaibigan.
May naisip ba kayong ibang solusyon? Oo, maaari din tayong humingi ng tulong sa ating guro. Ngayon, ay maaari nyo lang sagutin ang mga sumusunod na 5 pahayag. Habang aking binabasa ang mga ito para mas lalo ninyong maintindihan. Unang bilang, nasunog ang bahay ng inyong kapitbahay. Ano kaya ang tulong na maaari nating maibahagi sa kanila? Ikalawa, ang ama ng kaklase mo ay namatay. May naiisip ka bang paraan para maipakita ang iyong pakikiramay? Ikatlo, isang kaklase mo ang lumiliban sa klase dahil walang baon. Ano ang maaari mong gawin sa ganitong sitwasyon? Ika-4, nagkakasakit ang iyong magulang. Paano ka makakatulong sa inyong pamilya? Ika-5, nilalaro ng bata ang watawat ng Pilipinas. Ano ang mabuti mong gawin sa ganitong pangyayari? Ngayon, ay maaari mong balikan at basahin muli ang iyong mga sagot. Tapos na ba kayo mga bata? Mabuti naman kung ganon. Ang susunod naman nating gawain ay ang pagsagot sa katanungan sa ika-9 na pahina. Makinig ng mabuti at aking babasahin sa inyo. Bakit dapat ipagbigay alam sa kinauukulan kung may kaguluhang nangyayari? Paano mo maipakikita ang iyong pagmamalasakit sa kapwa na sinasaktan, kinukutya o binubuli? Maaari ninyong isulat ang inyong sagot sa papel o kwaderno. Ano ang inyong saloobin kaugnay sa tanong na inyong nabasa o narinig? Kung sakaling hindi nyo lubos na naunawaan, maaari kayong humingi ng tulong sa inyong mga kabahay na nakakatanda. Kay ate, kay kuya, kay nanay, o kay tatay. Kumusta na mga bata? Natapos nyo bang sagutan ang tanong? Mabuti naman. Alam kong kayo ay aktibo pa rin nakikinig sa ating aralin. Ngayon naman, tayo ay tutungo sa ating susunod na gawain. Ilipat sa pahina ika-10 ang inyong module. Sa bahagi ng tayahin, aking babasahin sa inyo ang panuto. Siguraduhin makinig ng mabuti. Basahing mabuti ang mga pahayag. Isulat sa papel ang T kung tama ang pahayag at M naman kung mali. Uulitin ko, isulat ang T kung tama at M kung mali.
makikita nyo na kayo ay binigyan ng 10 pahayag. At sapat lang sa unahan, ng bawat pangungusap nyo isusulat ang inyong mga sagot. Basahin natin ang bawat pangungusap upang lubos nyong maunawaan. Piliing mabuti ang sagot na inyong isusulat sapat lang. Handa na ba kayo? Atin nang simulan! Pangunang bilang, ipagbigay alam sa pulisya ang kaguluhan sa inyong lugar. Ikalawa, isumbong ang kaklaseng nambubuli sa klase. Nakaranas na ba kayo ng ganito? Ikatlo, pagtawanan ang batang nagtatrabaho sa murang edad. Tama ba o mali? Ikaapat, bigyan ng makakain ang mga batang nasa lansangan. Ikalima, ipagbigay alam sa DSWD ang kaibigang minamaltrato ng magulang. Ika-anim, kutsain ang batang nasa lansangan at palaboy-laboy sa kalye. Ikapito, ipaalam sa mga opisyal ng barangay ang mga batang kapitbahay na hindi sumusunod sa mga babala. Ikawalo, palaging pinagsasabihan ng masasamang salita ang anak. Marahil may mga kakilala kayong nakararanas ng ganito. Ikasyam, kinakaibigan ang kamag-aral na naiiba ang itsura. At ang pinakahuli, ikasampu, isumbong sa guro ang nangungutya sa may kapansanan. Tapos na ba kayo mga bata? Nawa ay nakuha ninyo ang tamang sagot. Nakatitiyak ako na lubos niyong naunawaan ang bawat sitwasyon at kung bakit mahalaga ang ipagbigay alam sa kinauukulan ang mga pangyayaring hindi nararapat na ating nasasaksihan. Para sa ating pagwakas na gawain na makikita sa ikalabing
isang pahina ng inyong module. Nakasaad dito kung inyong mababasa na kayo ay gugupit o guguhit ng isang larawan tungkol sa karanasang nagpapakita ng malasakit sa inyong kapwa. Idikit ito sa inyong sagutang papel at ipaliwanag kung bakit ito ang inyong napili. Bibigyan ko kayo ng 2 minuto para sa inyong pagsagot. Para sa pagwawasto ng inyong sagot, na makikita sa likurang bahagi ng inyong module, ang sipi ng pagwawasto, maaari kayong magpatulong sa mga nakakatandang kasama ninyo sa inyong mga bahay. Lagi nating tandaan na kung mayroon mang tayong masaksihan ng mga pangyayaring hindi ka nais-nais, maaari natin itong ipagbigay alam agad sa kinauukulan. Maaaring sabihin natin ito sa ating guro, mga nakakatanda sa paligid, mga namumuno o opisyales ng barangay, mga pulis, o mga ahensya ng gobyerno na malapit sa atin. Ugaliing tumutok dito sa Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province na mapapanood sa Facebook Live at RTV Tarlac Channel 26 at mapapakinggan sa DZTC Radyo Pilipino Tarlac. Huwag kalimutan na ang pagbibigay alam sa kinauukulan tungkol sa mga kaguluhan at pagmamalasakit sa kapwa na kinukutya, sinasaktan o binubuli ay isang huwarang kaugalian dahil ito ay pagpapakita ng pagmamahal sa kapwa. Sana ay lubos niyong naunawaan ang ating aralin tungkol sa pagbibigay alam sa kinauukulan, tungkol sa kaguluhan at pagmamalasakit sa kapwa na kinukutya, sinasaktan o binubuli. Nararapat lamang na isaisip ang karunungan, isapuso ang kabutihan, at isabuhay ang mabuting asal. Isang aralin na naman ang ating natapos sa araw na ito. Naway naging masaya kayo sa iyong pakikinig. Kung kayo man ay may karagdagang katanungan, maaari ninyong i-message ang inyong guro para sa kasagutan at kaliwanagan ng inyong mga sagot. Watch us live on Facebook, like and share our Facebook page, RTV Tarlac Channel 26. Ugaliing tumutok dito sa Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province na mapapanood sa Facebook Live at RTV Tarlac Channel 26 at mapapakinggan sa DZTC Radyo Pilipino Tarlac. Panalangin ko na anumang konseptong inyong natutunan sa araw na ito ay inyong maisabuhay sa araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa Pagpapakatao 5, Teacher Jamie Darizan Ruiz, na nagpapaalala na piliing maging mabuting tao sa lahat ng oras at pagkakataon. Hanggang sa muli, paalam!
niyo ba na ang jeep ay ang pinakasikat na uri ng transportasyon sa Pilipinas? May nagsasabi na ang pangalang jeep ay hango sa salitang jeepy na ang ibig sabihin ay general purpose or government purpose na naglalarawan ng military jeep na ginamit noong World War II. Pagkatapos ng digmaan, iniwan na ng mga sundalong Amerikano ang libu-libong jeep sa kalsada ng Maynila. Ang matibay at makulay na jeepney nga raw ay truly mestizo dahil sa half local at half foreign na katangian nito. Alam nyo na, yan ang jeepney. Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTC 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC 828, Radio Filipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. How are you, grade 5 pupils? Hope you're doing all fine. Again, if you have any questions regarding on our topic, just send a text message on my mobile number, which is 0956-530-7754.
Again, it is 0956-530-7754. All the questions will be answered after our lesson. Thank you. Now, class, let us first have a finger exercise. Okay, everybody, let's snap. Ready? 1, 1, 2, 1, 2, 3. Again. 1, 1, 2, 1, 2, 3. Very good, kids. By the way, our topic or our lesson for today has its own objective. And the objective of our lesson for today is that you, grade 5 pupils, are expected to discuss the interactions among living things and non-living things to estuaries and ecosystem, intertidal zone, rather. Again, our objective is that all the grade 5 students are expected to discuss the interactions among living things and non-living things to estuaries and intertidal zone. So now, class, get your pen, paper, and your self-learning module in Science 5, Quarter 2, Module 8, and let us begin learning. Again, you must have your pen, paper, and your Science 5, Quarter 2, Module 8, for we will begin learning. Before we begin our lesson for today, let us first review from our last topic, which is ecosystem. Try to answer the questions. What is an ecosystem? Everybody? Okay, correct. It is the basic unit of the field of the study of nature. Another question. What are the two interactions in an ecosystem? Yes, it is biotic factors and biotic factors. Question number 3. What is an abiotic factor? Good answer. Abiotic factors, these are non-living things that affect the ecosystem in a certain way. Another question. What is an intertidal zone? Correct. It is the wetland edge of an estuary or ocean. Last question. Where estuaries can be found? Very well said. It is found in the mouth of the river. Good job, kids. It seems that you've learned a lot from our last topic, our lesson. So again, get your module, Science 5, together with your pen and paper. In your module in Science 5, Quarter 2, Module 8, turn it to page 6. The title is Biotic Factors in an Intertidal Zone and Estuarine Ecosystem. Again, it is in page 6. The title is Biotic Factors in an Intertidal Zone and Estuarine Ecosystem. Now, focus your attention if you're still tuning into Aral TarlakHenyo here on DZTZ Radio Filipino, and if you're watching over RTV Tarlac Channel 26 or RTV FB live stream. Now, class, let us close our eyes as we will explore under the sea. Yes, we will explore under the sea. So everybody, let's close our eyes.
There we can see corals with their brilliant colors because of algae which lives inside. And also, we see different kinds of fishes as they swim and flex their body and tail back and forth. And there are also sea witches, which they are swaying their soft trunk to the current of the wave, and also the presence of starfish as it moves gently. Oh, what a wonderful experience going under the water, isn't it right? Class, don't you know that under the water or underwater is a different world? And let us explore what are the living things inside or under the water. For today, we will study about the second interaction in ecosystem, which is the biotic factors. Yes. Let us first define what is biotic factors in an intertidal zone and estuarine ecosystem. Biotic factors in an ecosystem such as intertidal zone and estuary are composed of plants, animals, and microorganisms living in it. Again, biotic factors in an intertidal zone and estuarine ecosystem are composed of all plants, animals, and microorganisms living in it. Class, let me also inform you that our lesson for today will focus on fishes, corals, seaweeds, starfish, and other living organisms in the ocean. Again, I am Teacher Janice, your teacher broadcaster for Science Grade 5. Now, lend me your ears, focus your attention, for again, we will explore biotic factors in an intertidal zone and estuarine ecosystem. Class, as we go through, there are the biotic factors that we are going to study. First, biotic factor number 1, coral reefs. Coral reefs is an area of estuaries which is a part of subtidal zone where biodiversity is rich. Again, coral reefs are areas of the estuaries which is a part of subtidal zone where biodiversity is rich. Class, as we go through, let us also define biodiversity. Yes, biodiversity is very important as to coral reef is concerned. So what is biodiversity? Biodiversity refers to the abundance of living organisms in an area. Again, biodiversity refers to the abundance of living organisms living in an area. Okay, our second biotic factor is the salt marshes. What are salt marshes? Salt marshes are areas in the estuary that are filled with seawater during high tides and drained during low tides. Again, salt marshes are areas in the estuary that are filled with seawater during high tides and drained during low tides. By the way, class, here are the organisms found in salt marshes. These are clams
in Filipino term, tulia, mussels or tahong in Filipino, oysters or talaba in Filipino, crabs in Filipino, alimango, snails, called susu in Filipino, and shrimp or hipon. Class, for further learning, there are also plants found in salt marshes. These are the sea grasses and other plants that are tolerant of salt water. Again, there are also plants found in salt marshes. These are the sea grasses and other plants that are tolerant of sea water. The third biotic factor we have is the mud flat, and also called the tidal flats. Again, mud flats or the tidal flats. What are mud flats or tidal flats? These are areas in the estuaries where mud from the seas or rivers is deposited. Again, mud flats or tidal flats are areas and estuaries where mud from the seas or rivers is deposited. Class, do you know that there are living organisms that lives in mud flats or tidal flats? Yes, these are the migratory birds, crabs, sand dollars. By the way, class, sand dollars belongs to the family of sea urchins and also known as sea cookie. Another is the mussels, shellfish, and some fishes. Class, in addition to that, mud flats or tidal flats provide food for herbivores, which are the algae. These are sea lettuce and sea spaghetti. The fourth biotic factor is the rocky shores. What are these rocky shores? Rocky shores are areas in estuaries where solid rocks are found. Again, rocky shores are areas in estuaries where solid rocks are found. Class, there are also animals that can be found in rocky shores. What are these? The animals found in the rocky shores are the plankton, brittle stars, starfish, hermit crabs, barnacles, limpets, mollusks, periwinkle, shore crab, shrimp, and prawns. Again, the animals found in the rocky shores are the plankton, brittle stars, starfish, hermit crabs, barnacles, limpets, mollusks, periwinkle, shore crabs, shrimp, and prawns. Class, don't you know that there are also large predators present in the rocky shores? These are fishes and migratory birds. And last but not the least, the fifth biotic factor is the mangrove forest. What is mangrove forest? Yes. Mangrove forests are areas in the estuary that are filled with mangrove trees. Again, mangrove forests are areas in the estuary that are filled with mangrove trees. By the way, class, what are mangrove trees? Mangrove trees are a group of trees and shrubs
that live in the estuary. And there are about 80 different species of mangrove trees. Again, there are about 80 different species of mangrove trees. And why mangrove trees are important? Because mangrove trees protects the coast against erosion caused by waves, winds, and tides. They also protect coral reefs and seabeds from silting or deposition of sand. Class, as we go deeper in our discussion, there are also living organisms found in mangrove forests. And these are algae, barnacles, oysters, shrimps, lobsters, and crabs. Again, there are also other organisms found in mangrove forests. These are algae, barnacles, oysters, shrimps, lobsters, and crabs. There you have it, grade 5 pupils, the biotic factors in an intertidal zone and estuarine ecosystem. Again, we have the first factor, coral reef. Second is the salt marshes. Third, mud flats or called the tidal flats. Fourth, the rocky shore. And the fifth one, mangrove forests. Again, class, the 5 biotic factors in an intertidal and estuarine ecosystem are the coral reef, salt marshes, mud flats or tidal flats, rocky shore, and mangrove forests. Once again, grade 5 pupils, you're still tuned into Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac. Now that we're done to our lesson, let us have a mini exercise. Here is the direction. If the answer to the question is correct, please say tick. Again, if the answer is correct, say tick. And if the answer is wrong, say tock. It's just like tick tock. Okay. Number 1. Biotic factors are composed of plants, animals, and microorganisms living in it. What is the answer? Yes, the answer is tick. Number 2. Mangrove forests are areas in the estuary that are not filled with mangrove trees. Okay, the answer is talk. Number 3. Coral reef is an area of the estuaries which is part of subtidal zone where biodiversity is rich. The answer is tick. Number 4. Rocky shores are not areas and estuaries where solid rocks are not found. Answer? Dog. Lastly, number 5. Coral reefs, rocky shores, salt marshes, mud flats or tidal flats, and mangrove forests are biotic factors. The answer is tick. Correct. Good job, class. Seems that you learned a lot today. Now, class, kindly get your quiz paper last time, for we will answer the questions and we will correct your paper. Ready? Let us check. Number 1, T or true. Number 2, T or true. Number 3, T or true. Number 4,
F or false. Number 5, T or true. Now, count your correct answer. Well done, class. So, at this point, I congratulate all of you for doing a great job, and let us do the thumbs up sign. Yes, very good. Now, at this time, get a piece of paper and your pen, for we will have a short quiz. Listen carefully to the direction. By the way, class, don't forget again to put your name, your grading section, the date today. It is February 10, 2021, and the topic is biotic factors in the intertidal zone and estuarine ecosystem. Number your paper from 1 to 5 and they identify the different statement. Number 1, blank where biodiversity is rich. Number 2, blank is the area filled with mangrove trees. Number 3, it is where solid rocks are found. And number 4, it is where mud from the seas or rivers is deposited. And lastly, number 5, it is where seawater during high tides and are drained during low tides. Well done, class. That ends our quiz for today. And again, I congratulate you, and let us all have a thumbs up sign. There you have it, class. I hope you learned a lot today. Again, this is Teacher Janice, your teacher broadcaster in Science 5. But before anything else, I will give you trivia regarding on topic for today. Number one trivia. Don't you know, class, that mangroves off Siargao Island comprise the country's largest contiguous mangroves? The municipality of Del Carmen alone has the mangrove forest that stretch over 4,295 hectares and hosts 27 out of the 70 mangrove species in the world. Wow, so amazing! Next is another captivating area here in our country, the Apo Reef. It is the second largest contiguous coral reef in our country. So Apo Reef is another natural park, consists of 3 islands. Yes, there you have it, class. Again, that ends our lesson for today. I hope you learned a lot. And once again, I am Teacher Janice, your teacher for Science 5. Until next time, and bye-bye. Good morning, grade 5 learners. How are you today? Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DCTC, Radyo Pilipino, Tarlac. I am Sir Joshua Evaristo, your teacher broadcaster, Aiming to give you another fun-filled learning experience, serving you with the different skills learn and have fun together. Handa ka na bang magpabakuna? Narito ang mga paalala at hakbang na gagawin sa proseso ng pagbabakuna. Bago ang pagbabakuna, kinakailangan mo nang dumaan sa pre-vaccination screening. Kinakailangan kumuha muna ng medical clearance sa doktor ang mga kabilang sa special population tulad ng mga sumusunod. May problema sa immune system, may cancer, may HIV, sumasailalim sa transplant operation, kasalukuyang umiinom ng steroids, mga senior citizens na may special conditions. Step 1. Waiting area. Siguraduhin kayo ay pumunta sa tamang oras at petsa ng inyong schedule sa pagbabakuna.
Hindi papayagan ang mga walk-in sa vaccination sites. Maupo sa bakanting upuan alinsunod sa tamang pagkakasunod ng bilang. Hintayin na tawagin kayo para sa susunod na hakbang. Habang nag-aantay, sumunod sa minimum public health standards. Isuot ang face mask at face shield. Sundin ang proper physical distancing at ugaliing maghugas at isanitize ang kamay. Step 2. Registration. Sundin ang mga patakaran ng inyong LGU o vaccination site sa pag-register at ipakita ang inyong government ID. Bibigyan kayo ng kopya ng informed consent form, health screening form, at mga pamphlet tungkol sa bakuna na pwede ninyong basahin. Hintayin na matapos ang proseso ng registration bago pumunta sa susunod na hakbang. Step 3. Screening. Kayo ay isa sa ilalim sa health screening at tatanungin tungkol sa inyong kalusugan tulad ng history of COVID-19 exposure, history of vaccination, mga gamot na iniinom, kung may allergies at iba pa. Ito ay para makasiguro kung angkop para sa inyo ang magpapakuna sa kasalukuyan. Step 4. Health Education. Makinig sa ibabahaging importanteng impormasyon tungkol sa pagbabakuna para sa COVID-19. Kung mayroon pa kayong ibang katanungan, sumangguni sa ating mga vaccination staff. Siguraduhin na pirmahan ang consent form na pumapayag kayong magpabakuna bago pumunta sa susunod na hakbang. Step 5. Vaccine Administration. Ito ang panahon kung saan kayo ay babakunahan sa loob ng 1 hanggang 2 minuto. Huwag kalimutan na kunin ang inyong vaccination card pagkatapos matanggap ang bakuna. Step 6. Observation. Alinsunod sa Department of Health, ang lahat ng magpapabakuna ay kailangang manatili sa pasilidad ng 15 hanggang 30 minuto para obserbahan kung may hindi magandang nararamdaman. Ang ating medical staff ay nakatutok sa inyo para ma-monitor ang inyong kalusugan. Bibigyan kayo ng mga pangalan ng health facility o hotline o contact kung saan pwedeng pumunta kung kinakailangang sumangguni dahil sa side effects ng bakuna. Narito rin ang mga paalala na dapat tandaan. Siguraduhin bumalik sa schedule para sa pangalawang dose ng bakuna. Laging tandaan na kahit nabakunahan ka na, ay huwag pa rin kalimutang sumunod sa minimum public health standards tulad ng pagsasanitize ng mga kamay, pagsusuot ng face mask at face shield, at pagdidistansya sa iba ng 1 metro. Ito ay para na rin sa ating proteksyon at sa proteksyon ng iba. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang mga sumusunod na pages. Tara sa Bida Vaccination! Alam niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas! Good morning!
Good morning, grade 5 learners! Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DZTC 828, Radyo Pilipino Tarlac. I am Eunice I. Arsenas, your teacher broadcaster for Mathematics Grade 5. And I will be with you as we make the most of our discussion today. In today's lesson, we will be discussing about dividing whole numbers with quotients in decimal form. And let us get started in our lesson. Are you ready? Okay then. Prepare your pencil or ball pen, notebook, and compendium of notes and instructional support materials, and be with me for the next 25 minutes. You have learned in your previous lesson on how to divide decimal numbers up to 2 decimal places. Let's have a short review. What are the steps in dividing decimal numbers up to 2 decimal places? Do you still remember the steps? First step, multiply the divisor and dividend by 10 to make it a whole number. Wow, that's great! Second step, divide like dividing whole numbers. Third step, check your answer. To check your answer, multiply the product to the divisor. Are the steps clear? Good job! Let's proceed to our lesson for today. Kids, open your compendium on page 31. Let's read example number 1. A group of 8 girls ordered 4 pizzas. If they ate an equal amount of the 4 pizzas, how many pizza was eaten by each girl? In this problem, we are going to find how many pizza was eaten by each girl. Now, can you tell me the given data? 8 girls and 4 pizzas. Very good. What operation are we going to use? Division. Good job, kids! How are we going to solve the problem? We will divide whole numbers with quotients in decimal form. Now, who can tell me what is the divisor in the given word problem? If you answered 8, then that is correct. Very good. How about the dividend? The dividend in the given word problem is 4. Good job! What are the steps in dividing whole numbers with quotients in decimal form? Here are the steps. In dividing whole numbers with quotients in decimal form. Step 1. Write a decimal point and a 0 in the dividend since its value is smaller than the divisor. In our word problem, 4 is the dividend and 8 is the divisor. 4 will become 4.0. Can you follow?
So we have now 4.0 divided by 8. Step 2. Write a decimal point in the quotient directly above the decimal point in the dividend. Then divide like you do with whole numbers. 4 divided by 8 is 0. 0 multiplied by 8 is 0. Then subtract 4 minus 0 is equal to 4. Bring down 0. 40 divided by 8 is 5. 5 times 8 is 40. 40 minus 40 is 0. Our quotient is 0.5 or 5/10. Then move on with step 3. Multiply to check your answer. Multiply the quotient and the divisor. If the product is equal to the dividend, your answer is correct. 0.5 times 8 is equal to 4. The product of the quotient and the divisor is equal to dividend. The quotient is correct. Our final answer is each girl ate 0.5 pizza or half of a pizza. Did you get the same answer as mine? Wow! Good job! Turn your compendium of notes on page 32 and look for illustrative example number 2. Let's read the problem together. A working student works in the library during her vacant periods. If she works 16 hours in 25 days, how many hours does she work in a day? What is being asked in the problem? Our answer will be how many hours she worked in a day. Can you tell me what are the given data? 16 hours and 25 days. Great job! What operation are we going to use? Very good! It's division. How are we going to solve the word problem? We will divide 16 hours by 25 days to solve the problem. Are you still with me, kids? Okay then, let's continue. What are the steps in dividing whole numbers with quotients in decimal form? Step 1. Add a decimal point and a 0 in the dividend since it is lesser than the divisor. 16.0 divided by 25. Moving on with step number 2. Write a decimal point in the quotient directly above the decimal point in the dividend. Then divide like you do with whole numbers. 16 divided by 25 is 0. Multiply 0 and 25, the product is 0. 16 minus 0 is equal to 16. Bring down 0. 160 divided by 25 is 6. 6 times 25 is 150.
160 minus 150 is equal to 10. Add another 0 in the dividend. Then bring down 0. 100 divided by 25 is equal to 4. Multiply 4 and 25, the product is 100. 100 minus 100 is equal to 0. The quotient is 0.64. And finally, we will do step 3. To check, multiply the answer and the divisor. 0.64 times 25 is equal to 16. The answer? The working student works 0.64 a day. Did you get the same answer as mine? Good job, kids! We will now move on to illustrative example number 3. Find the quotient of 3 divided by 60. Again, let us follow the steps in dividing whole numbers with quotients in decimal form. Step 1. Write a decimal point and a 0 in the dividend since it is smaller than the divisor. 3.0 divided by 60. Can you still follow, kids? Very good. Let's proceed on step number 2. Write a decimal point in the quotient directly above the decimal point in the dividend. Then divide like you do with whole numbers. 3.0 divided by 60 is 0. Multiply 0 and 60, the product is 0. 30 minus 0 is equal to 30. Add 0 in the dividend. Then bring down 0. 300 divided by 60 is equal to 5. 5 times 60 is equal to 300. 300 minus 300 is equal to 0. Since the difference is 0, the quotient is 0.05. How will you know that your answer is correct? You're right, kids! We need to do step number 3. Step 3. Check your answer by multiplying the quotient with the divisor. 0.05 times 60 is equal to 3. And the product is 3. 3 is your dividend earlier. Again, our quotient is 0.05. Did you get it right? Good job! Did you understand our lesson today? Wow! You deserve a very good clap like this. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Very good! Again. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Very good! Let's have a recap. What are the steps in dividing whole numbers with quotients in decimal form? Step 1. Write a decimal point
and a 0 in the dividend since its value is smaller than the divisor. Next is step 2. Write a decimal point in the quotient directly above the decimal point in the dividend. Then divide like you do with whole numbers. If the difference is not 0, add more zeros until you get a difference of 0. Finally, step 3. Check your answer by multiplying the quotient with the divisor. This time, kindly open your instructional support material on Try This Letter A, and we will solve for n on page 22. Let's solve for n. N stands for the missing number or the quotient. Let me read to you the given. 20 divided by 80 is equal to n. 10 divided by 250 is equal to n. Let's solve, kids, for the value of n. Number 1. 20 divided by 80 is equal to n. Let's do step 1. Write a decimal point and a 0 in the dividend since it is smaller than the divisor. 20.0 divided by 80. Let's proceed on step number 2. Write a decimal point in the quotient directly above the decimal point in the dividend. Then divide like you do with whole numbers. 20 divided by 80 is equal to 0. 0 times 80 is equal to 0. 20 minus 0 is equal to 20. Bring down 0. 200 divided by 80 is equal to 2. 2 times 80 is equal to 160. 200 minus 160 is equal to 40. Add another 0 in the dividend since the difference is not yet 0. Bring down 0. 400 divided by 80 is equal to 5. 5 times 80 is equal to 400. 400 minus 400 is equal to 0. Since the difference is now 0, we will end there. We arrive at the quotient of 0.25. Do you have the same answer as mine in number 1? Very good. We will do step 3 to check your answer. Check your answer by multiplying the quotient with the divisor. 0.25 times 80 is equal to 20.00 or 20. The value of n or the quotient in item number 1 is 0.25. Wow! Great job! How about item number 2? Let's solve for n. 10 divided by 250 is equal to n. Let's find out. Step 1. Write a decimal point and a 0 in the dividend since it is smaller than the divisor. 10.0 divided by 250. Step 2. Write a decimal point in the quotient directly above the decimal point
in the dividend. Then divide like you do with whole numbers. 100 divided by 250 is 0. Multiply 0 and 250, the product is 0. 100 minus 0 is equal to 100. Add 0 in the dividend. Since the difference is not yet 0, bring down 0. 1,000 divided by 250 is equal to 4. 4 times 250 is equal to 1,000. 1,000 minus 1,000 is equal to 0. Since the difference is 0, we will stop there. To check if our answer is correct, we will do step number 3. Multiply the quotient and the divisor. If the product is the same with the dividend, the answer is correct. 250 times 0.04 is equal to 10.00. What is the quotient in 250 divided by 10? The quotient is 0.04. Did you get the same answer? Very good. Do you have any question, kids? Are the steps clear? Thank you, kids. We are able to apply our understanding on dividing whole numbers with quotients in decimal form. Let's put that understanding to a test by answering the following activities. This will be your assigned task to do. You will work on activity 2. Under Try This, letter B on page 23. You will work on activity 2. Under Try This, letter B on page 23 of your instructional support materials. Let me read the instruction for you. Decimal division bingo. Divide the following correctly to win the game. Shade your answer from the bingo card. Again, decimal division bingo. Divide the following correctly to win the game. Shade your answer from the bingo card. Copy the bingo card in your math notebook. Again, you are going to copy the bingo card in your math notebook. Then answer correctly to win the game. Are the instructions clear, kids? That's good. To our dear parents, kindly guide and assist your children in answering the given activities. Again, to our dear parents, kindly guide and assist your children in answering the given activities. I hope you learned a lot today. I am Eunice Ayarsenas. Watch us live on Facebook. Like and share our Facebook page, RTV Tarlac Channel 26. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. I am Eunice Ayarsenas, your mathematics anchor teacher
for today. Until next time! How are you today? Hello, everyone. Hello, learners of Tarlac. Good morning, Math Talino Grade 4 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo Here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DCTC Radyo Pilipino Tarlac. I'm Sir Glenn, your teacher broadcaster. Broadcasting live here at Paniki Tarlac. Remotely here in Concepcion Tarlac. Live here at Barangay Pedro El Quiles, Mayantok, Tarlac. Broadcasting live from Ramos National High School. Your anchor teacher today for grade 9 mathematics. your partner in education this time of pandemic. Gutom ka ba sa impormasyon? May namiss ka bang subject at leksyon? Gusto mo bang alalahanin ang nakaraan o dagdagan ang iyong kaalaman? Lahat yan alamin natin because the professor is in. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Isang oras na kaalaman, isang oras na makabuluhan. Professor on air. Mamangha at tumawa sa mga tips at trivia. Sa gabay at tanong, sagot ka rin niya. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Tuwing Sabado, alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Mapapakinggan sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. Professor on air. This is my story. Ano ang kwento ng buhay mo? Malungkot? Masaya? May kababalaghan? O puno ng aksyon? Ang bawat kwento ng kapwa nating Pilipino ay mahalaga. This is my story. Sama-sama nating ibahagi ito upang magbigay aral at inspirasyon sa ating lahat. This is my story. This is my story. Hosted by Mitch Desunia. Tuwing Sabado, alas 3 hanggang alas 4 ng hapon. Mapapakinggan dito sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. This is my story. Alam niyo ba na ang kinikilalang Guinness Book of World Records holder bilang pinakamaliit na commercially harvested fish ay isang sinarapan? Ito ay matatagpuan lamang sa Pilipinas, sa Lake Buhi sa Bicol River. Isa itong uri ng goby na may transparent na katawan na may sukat na 12.5 mm. Alam mo na, yan ang sinarapan. Alam niyo ba na ang whale shark ay hindi isang whale? Ang whale shark o butanding ay kinikilalang world's largest fish at tinatawag gentle giants. May sukat itong 12 meters. Maliliit ang ngipin ng butanding, kaya naman planktons o maliliit na hipon at isda lang ang kaya nilang kainin. Simula noong 2011, marami nang nahumaling mag-whale shark watching sa Oslo, Cebu. Alam niyo na, yan ang whale shark! Yun po ay dumulog sa panalangin at maniwalang ang Diyos ay
kayang-kayang tugunin anuman ang ating sitwasyon at kalagayan sa buhay. Tayo po ay manalangin. Ang aming pong papuri at pasasalamat sa iyo, o makapangyarihang Diyos, na hindi nangiiwan at nagpapabaya, laging nariyan, nagmamahal at pinoprovide ang aming pong mga pangangailangan beyond measure according to your plans and purpose, Panginoon. Sa aming pong paglapit sa panalangin sa iyo sa tanghali ito, kami po ay nagpapalinis at patuloy na humihingi ng kapatawaran sa lahat po ng aming mga nagawang pagkakasala. Nagkakaisa po kami na dumudulog sa iyo at nagsusumamo na patuloy na matapos na nawa ang COVID-19, Panginoon. Tulungan niyo po kami at patuloy na kalingain na kung kami man po ay nakararanas ng iba't ibang mga pagsubok, mga problema at tinamaan ng iba't ibang uri ng sakit, isa na rito ang COVID-19. O Diyos, patuloy na samahan at gabayan niyo po kami, basbasan niyo po kami ng kaalaman at karunungan, tibay ng loob, motibasyon upang magpatuloy sa buhay na ito. Tulungan niyo po kami, Panginoon Diyos. At sa lahat po ng mga nakikinig at nanonood sa kasalukuyan, anuman po ang aming po mga pangangailangan, o Diyos, idinudulog po namin sa iyo na kami po ay inyong kahabagan at kami po ay inyong pagpalain. Ikaw ay tapat at ikaw ay mabuti at natitiyak na sa iyo, o Diyos, makasusumpong kami ng kapahingahan at tunay na katugunan sa amin pong mga panalangin. Yang katotohanan na yan ay amin pong ipinapasalamat sa iyo. O Diyos, amin din pong idinadalangin na patuloy din pong gabayan at subaybayan ang mga leaders ng buong mundo, ng bansang Pilipinas, ng SDO Tarlac Province, ang mga leaders, ang mga school heads, teachers, mga magulang at mga estudyante na sa lahat ng aming po mga ginagawang pagpaplano, mga mandato, memorandum at orders, lahat ng ito nawa ay umangkla sa dakilang plano mo para sa iyong kapurihan at para po sa kapakinabangan ng mag-aaral at ng bawat isa sa amin. Turuan niyo po kaming patuloy na makita, malimi, mapag-isipan kung ano po ang may halaga at dapat pahalagahan sa buhay na ito. Panginoon, maraming salamat. Nananatili po kayong tapat, nananatili po kayong mabuti sa lahat ng panahon at pagkakataon. Purihin po kayo ng walang hanggan. Ito po ang aming samo, usal at panalangin sa pangalan po ng aming Panginoon at tagapagligtas na si Jesus. Amen. Magandang araw mga bata. Kumusta na kayo? Lalong-lalo na sa mga mag-aaral ng ikalimang baitang na nanonood at nakikinig sa araw na ito. Sumasa inyo ang Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac Channel 26 at sa bayang naririnig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Ako si Sir John Domingo, ang inyong teacher broadcaster para sa asignaturang Filipino, ikalimang baitang. Samahan niyo ako sa 25 minutong makabuluhang talakayan. Mga bata, handa na ba kayo sa ating bagong aralin? Bago tayo magsimula sa ating mga gawain para sa araw na ito, mangyari lang na ihanda ang inyong mga learners module at activity sheet
at ang inyong papel at pansulat. Handa na ba ang mga ito? Mabuti naman kung ganon. Siguraduhin na nasa komportabling lugar kayo at maayos na naririnig ang ating broadcast. Kumusta na kayo mga bata? Kumain na ba kayo? Mabuti naman kung ganon, nang maging alerto at makapagbahagi kayo sa ating talakayan. Alam kong handa na ang inyong mga isip upang mas lalong maunawaan ang ating aralin ngayong araw. Ang ating aralin ay tungkol sa paksang pagsulat ng simpleng patalastas at simpleng slogan. Uulitin ko, ang ating paksa ngayong araw ay pagsulat ng simpleng patalastas at simpleng slogan. Bago tayo dumako sa ating aralin, ay balikan muna natin ang ating nakaraang leksyon. Mga bata, natatandaan niyo pa ba kung ano ang pang-uri? Magaling! Ang pang-uri ay mga salitang naglalarawan sa tao, bagay, hayop, lugar at pangyayari o pangalan. Mahalagang matutunan natin ang pang-uri dahil kalimitang ginagamit ito sa paglalarawan, gaya ng pagsulat ng isang patalastas at slogan na ating gagawin maya-maya lamang. Kaya, bago nating umpisahan ang pagsusulat ng patalastas at slogan, ay atin munang sasagutin ang pagsasanay na aking ipapakita sa inyo at pagkatapos ay sabay-sabay nating sagutin ang mga ito. Okay ba yon mga bata? Okay. Ang inyong gagawin ay tukuyin lamang ang mga pang-uring ginamit sa mga pangungusap na aking babasahin at makikita sa inyong mga screen. Para sa unang pangungusap, napakaganda ng Bulkang Mayon kaya dinarayo ito ng mga turista. Uulitin ko, napakaganda ng Bulkang Mayon kaya dinarayo ito ng mga turista. Kaya nyo bang tukuyin kung ano ang pang-uring ginamit sa ating pangungusap mga bata? Magaling! Ang ginamit na pang-uri sa ating pangungusap ay napakaganda. Para naman sa ating susunod na pangungusap, ang aking guro sa Filipino ay masayahin. Uulitin ko, ang aking guro sa Filipino ay masayahin. Ano naman ang pang-uring ginamit sa ating ikalawang pangungusap? Tama! Masayahin ang ginamit sa ating ikalawang pangungusap. Para sa ating ikatlong pangungusap, makinis ang kutis ni Selina. Uulitin ko, makinis ang kutis ni Selina. Anong pang-uri naman ang ginamit sa ating ikatlong pangungusap? Magaling! Ang ginamit na pang-uri sa ating ikatlong pangungusap ay makinis. At para naman sa ating susunod na pangungusap, kakaunti ang inani naming gulay ngayon kaysa noong nakaraang taon. Uulitin ko, kakaunti ang inani naming gulay ngayon kaysa noong nakaraang taon. Ano naman ang pang-uring ginamit sa ikaapat na pangungusap? Tama, kakaunti ang ginamit na pang-uri sa ikaapat na pangungusap. At sa ating huling pangungusap,
Ang bahay namin ay maliit lamang, ngunit masaya kaming naninirahan dito. Uulitin ko, ang bahay namin ay maliit lamang, ngunit masaya kaming naninirahan dito. Nahanap nyo ba ang panguring ginamit sa ating panghuling pangungusap, mga bata? Tama. Ginamit ang panguring maliit sa ating panghuling pangungusap. Gayon din ang salitang masaya. Ginamit rin ito sa ating panghuling pangungusap. Napakahusay ng inyong mga sagot, mga bata. Ngayon at lubos na ang kahusayan ninyo tungkol sa pang-uri sa paggamit nito, batid ko na handa na kayo sa bago nating aralin. Dahil kagaya ng sinabi ko kanina, mahalagang matutunan ninyo ang pang-uri dahil malimit itong gamitin sa paglalarawan sa pagsusulat ng isang patalastas, gayon din ang pagsulat ng slogan. Handa na ba kayo sa ating susunod na gawain, mga bata? Halina at umpisahan na natin. Sa puntong ito, tayo ay maglalaro. Sa ating laro, kumuha kayo ng isang gamit o bagay na nasa inyong bahay o sa inyong kinalalagyan. Kahit anong bagay ang naisin ninyo. Handa na ba ang mga gamit na napili ninyo? Okay, mga bata, wala nang bawian ha. Sa oras na ito ay maglalaro na tayo. Gusto kong gawan ninyo ng sarili ninyong panghikayat ang mga bagay na napili nyo upang tangkilikin ang mga ito. Kaya naman, gusto ko sa ating laro ay maging artista kayo at manunulat sa gagawin ninyong dialogo. Kaya nyo bang gawin yon, mga bata? Magaling! Maaari nyo palang ipadala ang ginawa ninyong panghikayat sa aking numero na 0921-4577-220 o kaya i-type ito sa ating comment box sa ating Facebook live stream. May nagawa na ba kayo, mga bata? Hayan, at may nagpadala na sa akin ng kanyang ginawang panghikayat. Ito ay mula kay Jared Otanes. At ang napili niya ay ang linamnam biscuits. At ang nabuo niyang panghikayat ay ganito. Makinig, mga bata. Gutom ka na ba pero sawa na sa paulit-ulit na merienda? Subukan ang linamnam biscuit. Siksik sa lasa, siksik sa laman, mapapawaw ka talaga. Napakagaling ang ginawa mong panghikayat, Jared. Natitiyak kong pasadong-pasado ito sa mga nanonood. Approve ba sa inyo ang ginawang panghikayat ni Jared? Heto at isa pang panghikayat din ang sinend ni Tara Javier. Ang napili naman niyang gamit ay Pinoy pencil. Heto naman ang kanyang panghikayat. Makinig, mga bata. Lapis na madaling maputol? No, no, no. Lapis na madaling mapudpod? No, no, no. Pagkat ang gamit ko ay Pinoy pencil. Lapis na matibay, lapis na matatag, pambansang lapis ng sambayanan. Napakaganda. At napakahusay naman ng ginawa mo, Tara. Sigurado akong tatangkilikin din ang napili mong gamit. Hayan, palakpakan natin sina Jared at Tara sa napakaganda nilang panghikayat. Mga bata, alam niyo ba ang tawag sa panghikayat na ginawa ni na Jared at Tara?
Ito ay mga halimbawa ng patalastas. Inuulit ko, gawa ni Jared at ni Tara ay mga halimbawa ng patalastas. Saan nyo ba kadalasang naririnig o napapanood ang patalastas? Tama! Tuwing tayo ay nakikinig sa radyo at nanonood sa TV, kadalasan ay may mga patalastas. Pwede ko bang malaman kung ano-ano ang mga patalastas na tumatak sa inyo? O ang mga patalastas na paborito ninyo? Muli kong i-check ang ating Facebook Live o Messenger para sa inyong mga sagot. Ayun, kay Denver. Ito ay galing kay Denver. Sabi niya, ang paborito niyang patalastas ay yung batang naghuhugas ng kamay gamit ang sabon para maiwasan ang sakit na dulot ng COVID-19. Magaling, Denver! Ang paborito namang patalastas ni Kisha ay yung gatas. Sabi niya, sa kanyang paboritong patalastas na gatas, pinapakita sa patalastas na ito na kapag tayo ay iinom ng gatas, tayo ay magiging malakas. Okay, napakaganda rin ng mensahe o ng ibig sabihin ng paborito mong patalastas. Kisha, mahusay. At toothpaste naman daw ang paborito ni Josh. Yung patalastas ng toothpaste na may mga batang sumasayaw, kumakanta, at mga nakangiti dahil magaganda ang kanilang mga ngipin. Magaling, Josh! Napakaganda at napakagaling ng paborito mong patalastas na napapanood mo sa telebisyon. Sa inyong palagay, mga bata, mabisa ba ang patalastas na ito para sa inyo? Pangatwiran nga ang inyong mga sagot? Uulitin ko, sa inyong palagay, mabisa ba ang mga patalastas na ito para sa inyo o para sa mga manonood? Pangatwiran ang inyong mga sagot. Magaling, mga bata! Mabisa nga ang mga patalastas dahil hindi lamang ito ibinibida ang produkto, kundi may aral ding mapupulot dito. Ngayon, mga bata, buksan ninyo ang inyong module sa pahina 5 at ating alamin ang kahulugan ng patalastas. Handa na ba ang inyong mga modules? Okay. Ang patalastas ay hindi lamang tungkol sa mga ipinagbibiling produkto. Ito rin ay maaaring mga impormasyong nais ipabatid agad sa tao. Sa barangay, mababasa natin ang ilang mga nakapaskil na patalastas. Ang patalastas ay ginagawa din upang magbigay ng impormasyon tungkol sa isang pangyayari. Tungkol sa pangyayari, katangian ng produkto, babala at batas. Uulitin ko, ang patalastas din ay ginagawa upang magbigay ng impormasyon tungkol sa isang pangyayari, katangian ng produkto, babala at batas. Naunawaan niyo ba ang kahulugan ng patalastas, mga bata? Mabuti naman kung ganoon. Sa makatwid, ang patalastas ay hindi lamang napapanood sa TV at
naririnig sa radyo, kundi ito ay nababasa rin natin. At ang pasulat na patalastas ay madalas nating nababasa sa mga lugar na pinupuntahan natin. Tandaan mga bata na sa pagsusulat at pagbibigay ng patalastas ay may mga tuntunin tayong dapat sundin at tandaan. Handa na ba kayong alamin kung ano-ano ang mga ito? Una sa ating mga tuntunin o dapat tandaan sa pagsulat ng patalastas ay tiyakin ang paksang susulatin at maging malinaw sa pagpapahayag ng inyong nais ipabatid. Uulitin ko, tiyakin ang paksang susulatin at maging malinaw sa pagpapahayag ng inyong nais ipabatid. Ikalawa, gawing maikli lamang ang mensahe. Uulitin ko, gawing maikli ang mensahe. Ikatlo, ilagay lamang ang mahahalagang impormasyon sumasagot sa tanong na ano, sino, kailan, at saan. Uulitin ko, ilagay lamang ang mahahalagang impormasyong sumasagot sa tanong na ano, sino, kailan, at saan. At sa ikaapat naman na dapat nating tandaan ay isulat ng maayos ang patalastas na gumagamit ng malalaking titik at mga bantas. Uulitin ko, isulat ng maayos ang patalastas na gumagamit ng malalaking titik at mga bantas. Nakuha nyo ba mga bata ang mga dapat tuntunin sa pagsulat ng patalastas? Okay, mabuti naman kung ganon. Ngayon naman, nais kong magpakita sa inyong mga screen ng isang halimbawa ng patalastas. Sabay-sabay nating suriin at pag-aralan kung paano ito ginawa at kung paano ito isinulat. Handa na ba kayo? Okay, sa ating patalastas, tinatawagan ang lahat ng batang may 8 hanggang 12 taong gulang na lumahok sa Timpalak Bigkasan. Ito ay gaganapin sa CCES Mini Gym sa darating na Biyernes, Pebrero 12, 2021 sa ganap na 9 ng umaga. Hinihiling ang mga lalahok na magsuot ng uniforme at dumating sa takdang oras. Suriing mabuti ang patalastas mga bata. Nasunod ba ang mga tuntunin sa paggawa ng patalastas? Tama, dahil malinaw ang pagkakasulat ng patalastas. Maikli lamang ito at mahahalagang impormasyon lamang ang mga isinulat dito. O mga bata, batid ko na alam nyo na kung paano gumawa at sumulat ng isang patalastas. Kaya naman, sa puntong ito ay bibigyan ko kayo ng isang pagsasanay sa paggawa o pagsulat ng isang patalastas. Handa na ba kayo sa inyong pagsasanay mga bata? Kung ganoon ay ipagpatuloy na natin. Ngayong panahon ng pandemic,
kinakailangang isagawa natin ang tamang health protocol upang maiwasan ang COVID-19 virus. Isa na riyan ang pagpapanatili ng kalinisan ng katawan at paligid. Mahalaga rin ang palagiang paghuhugas ng kamay gamit ang sabon. Marami tayong naririnig, nababasa at nakikita sa telebisyon bilang paalala upang makaiwas na magkasakit. Ngayon mga bata, gamit ang mga larawan na nasa inyong mga screen, gumawa kayo ng isang patalastas na may kaugnayan sa pagpapanatili ng kalinisan upang maiwasan ang sakit na dulot ng COVID-19. Isulat ito sa inyong kwaderno at gawing gabay ang rubric na mababasa sa inyong module na nasa pahina 7. Natapos nyo na ba ang pagsasanay mga bata? Magaling! Tunay nga na alam nyo na kung paano gumawa ng isang patalastas. Ngayon naman ay ating pag-aralan kung paano sumulat ng slogan. Sa ating paaralan, madalas magkaroon ng paligsahan sa pagsulat ng slogan. Sino ang nakakaalam sa inyo kung ano ang slogan? Mabuti naman kung ganoon para mas madali na lamang ninyong maintindihan kung paano ang pagsulat ng simpleng slogan. Sa mga hindi pa nakakaalam kung ano ang slogan, ay huwag kayong mag-alala dahil mabilis nyo lamang matututunan ito. Basta makinig lamang kayo ng mabuti sa ating talakayan. Okay ba yon mga bata? Ngayon ay magpatuloy na tayo. Mga bata, nakikita nyo ba ang mga larawan na nasa inyong screen? Ang mga ito ay halimbawa ng slogan. Basahin natin ang mensahe ng mga slogan na nasa inyong mga screen. COVID-19, iwasan natin. Safety protocols, ating sundin. Kumain din ng masusustansyang pagkain upang lumakas katawan natin. Sa ikalawang slogan, basta't tayo'y handa, lahat ay makakaya, panahon may mag-iba, bukas ay puno ng pag-asa. At sa ikatlong slogan naman, wika ng saliksik, ating pagyabungin. Ito ang ating tahakin, patungo sa ating mithiin. Naunawaan nyo ba ang mensaheng ibig ihatid ng mga slogan na ating binasa? Magaling! Mga bata, batid ko na alam nyo na kung ano ang slogan. Ano nga ba ang slogan? Tara, alamin natin kung ano ito. Ang slogan ay isang maikling mensahe na nakapupukaw ng damdamin at madalas ay nagbibigay ng pangmatagalang impresyon o leksyon sa mambabasa. Mas nagiging mabisa ang dating kapag may tugma o rhyme sa huling pantig ng mga parirala katulad ng mga slogan na ating binasa kanina. Handa na ba kayo sa ating paggawa ng slogan? Pero bago yan ay alamin muna natin ang dapat isaalang-alang sa pagsulat ng slogan. Una, gawing malinaw ang mensahe na nais ipabatid na kailangang naaayon ito sa paksa. Ikalawa, gumamit ng magkakatugmang salita sa huling pantig ng mga parirala. At ikatlo, isulat ang slogan ng maayos at malinis. At isang leksyon na naman ang ating natapos. Upang mas maunawaan nyo pa ang ating aralin ukol sa pagsulat ng simpleng patalastas at slogan ay basahin nyo ang pahina 5 hanggang 6 ng inyong mga modules. Nakalakip din dyan ang isang sanayang gawain sa pahina 12 at maaari nyo itong sagutan at gawin upang mas mahasa pa ang inyong galing sa pagsulat ng simpleng patalastas at slogan. Muli, ako si Ginoong Jan Domingo, ang inyong guro sa Filipino 5. Laging tandaan, mag-aral ng mabuti, ito ang susi natin tungo sa isang masaganang bukas. Laging tandaan, ang abakada. Ako bibo kasi dapat. Paalam!
Kumusta ginigiliw kong mga mag-aaral? Muling sumasa inyo ang Aral